Wala nang credibility ito. Sinungaling sa Kongreso, sinungaling sa Senado. Abong Pilipinas is addressed to all government officials and employees and citizens of this country. It is an invitation to all of us to think about being a Filipino and view the nation from a renewed perspective. It is a call for transformation. The transformation of our idea of being Filipino and the transformation of our economy, of governance, of society. Bagong Pilipinas transcends this administration. Ito ay hindi pagtakip sa kung anumang mga kakulangan ang meron. Ito ay imbitasyon sa bawat isa na kabahagi ka sa paghahanda at pagpapaganda ng ating bansa. Malaki ang inyong may tutulo, mahalaga ang inyong ginagawa. Ang disiplina, pagiging mahusay at magaling sa kanyang kanyang larangan at sila, pagmamahal ka. Ito ang mga sangka, ang sangka bago ng isang pagpagong Pilipino na ating si. Ngunit hindi lang ito ang mensahe ng bagong, bagong Pilipino. Binibigyan din dito ang kalagahan bila, ng maayos na trabaho mula sa amin sa pamahal. Lahat sa bagong Pilipinas, ang pagbabago ay nagsisimula sa pamahala. While power emanates from the people, change must begin from government. Services must be fast. Projects must be completed on time. Deadlines must be met per schedule. In whatever government office, red tape must be replaced with a red carpet. Yung sungit ninyo, palitan ninyo ng ngiti. Bawal ang mga hindi tapat at nangungulubat. Sa bagong Pilipinas, bawal ang waldas. Pangatlo, bawal ang mga pang-api at naghahari-harian. You are servants of the people, not their lords. Huwag nating pahirapan ang taong bayan. Tapos na ang panahon ng pagkukuyako ay sa loob ng mga tanggapan ng gobyerno. Sa bagong Pilipinas, may pag-asa lahat. Ang pag-asa ng bayan ay nasa ating lahat. Mabuhay ang bawat Pilipino. Mabuhay ang Pilipinas. Mabuhay ang bagong Pilipinas. ko, welcome back! Ay, naku po mga kapatid! Mga kababayan ko, naku, umiinit ang usapin ngayon. Mga kababayan ko, naku, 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 naku! Ayan mga kababayan ko, welcome back to my YouTube channel. This is Biyahe ni Koy TV, yung pinag-uusap, pinag-iinitan lalong lalo na ng mga kalaban ay mga kababayan ko welcome back to my youtube channel magandang gabi po sa inyo dyan san man sulok ng mundo basta may Pilipino ang mga nagsibihin kay pinono si no no no, no di <laughs> alright mga kapatid ko mainit init ang ating pag-uusapan ngayon na umiinit at tumitindi na mga patutsyado na naman ni Pastor Kims ako nakatakot ako talaga Ayan, na, isa pa mga kabayan ko, Harry Mao! Dumilhin <laughs> siya na naman ng content! Abay, ito na, basag-basag kagad! Ayan, maraming maraming salamat po for super chat ni uh, Ma'am Delia Susoko. Thank you very much for your love! <laughs> Wala ako nung ano eh, kay Direk kay kalma! <laughs> Baka mawala, ba, banata na rin ako ni Dan <laughs> Maraming salamat po, Ma'am Delia Susoko, for your super chat. Ay, okay, bago ko ha. Ah. Bago ko magbababati sa inyo ngayon, mga kababayan ko. Ay, nais ko pong sabihin, mga kababayan ko. We are turning 150,000 subscribers, mga kababayan ko. Konting pokpok -pok na lang. Kaya inugali kong pumokpok ng pumokpok. <laughs> Kesa magmokmok ng magmokmok. <laughs> inugali ko na lang magpokpok ng magpokpok. <laughs> Ayan. mga kababayan ko, no? maraming maraming salamat sa lahat ng mga taga-suporta natin. May hit na po natin. Konti na lamang ang 150,000 subscribers mga kababayan ko. Kaya konting tease na lamang ay makukuha na natin yan. Pak na pak! <laughs> Ayan, sa mga kababayan natin nanonood ngayon dito, walang samang panonood kayo biyahe ni Koy TV sa mga latest chismis. Mga, mga latest happening sa ating Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos. Ayan, na, na, matara eh. Ayan, na, latest happening, mga kababayan ko. Latest updates, mapa-Congress. Ayan, na, mapa-Congress. Mga kababayan ko, Mapasinado senado Ayan, na. Ayan, mga kababayan ko, ha. hanggang sa taong bayan, mga kababayan ko. Ayan, yun ang pinakamadindid, pinakamalupit doon, mga kababayan, di ba? Mga kababayan ko, yun, ang pinakamalupit-lupit na mga pasabog, mga kabayan na gabi-gabi dito sa biyahe ni Koy TV kahit Sabado may patok na patok na patok pa rin. Na may gumigera pa rin na mga kababayan. Matindi! hindi, <laughs> at least hindi matindi ang pangangailangan katulad ni Bokeke. Ito mga kapatid, yun na mga pinakamatindi doon. Pero bago ang lahat, mga kabayan ko, bago po ako mag-chase max. Oy, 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 may nalaman ako ah. Nalaman ako, nalaman ako. Nalaman ako, may. Meron ako ano, meron muna akong ano, live po ito ah, live po ito. May nalaman ako. Pero iniisip ko kung paano sasabihin sa inyo. <laughs> may nalaman ako. Mga kababayan ko na matinding ding revelasyon nito. Kasi I can't imagine mga kababayan. Bago ko pa ibatiin lahat mga kababayan ko. Ha? Ah, I can't imagine na may ganitong nangyayari sa loob nila. Yan, matindi matindi-tindi ha, matindi-tindi ito mga kababayan ko. Yung nalaman ko at nalaman din nila, <laughs> malupitan mga kapatid. May tago-tago system na nagaganap. Totoo ba ang mga balita ni Shonas mga kababayan? Totoo ba ang mga balita ni Shonas? mga kapatid, totoo ba? I can't imagine, mga kababayan ko, kung natatandaan ninyo, itong si Chinito. Chinito, Chinito, Chinito. Chinito na ano? Chinito na nagdi-dream mag, alam nyo na, mag hire a higher official. Nakajon, naka mga kababayan ha. naka -djuntis. At tila po ba usap-usapan na ito ngayon sa loob ng underground. Malakas po itong mag-power trip. Ay oo. Malakas itong mag-power trip. Hindi ko na sasabihin kung sino yon. Kasi malupitan. Naka-jontis. naka, -djuntis. naka -djuntis po ito ha. Matindi-tindi po itong uh, revelasyonis natin na Kaya kumalma kayo. Oh, sige, bago tayo mag-chismisan, ko muna kayo. Kinakabala ko. <laughs> oh, alright, alright mga kababayan ko Maraming salamat po sa inyo dyan Special mention for Tita Lily Ragasa Ma'am Mary Ann Bilbat Ayan maraming maraming salamat po sa inyo And Nanay Carmen Nandito si Nanay Himala Himala Patid. <laughs> Nanay Carmen is here. Na, maraming salamat, Nanay Carmen from Germany. And simple but rock, shoutout sa'yo dyan. Huwag mong kakalimutan na mag-like dating live streaming. And Imelda Castro, and uh, Sweet Sense, hello po sa inyo dyan. Huwag mong kakalimutan na mag-like. Once again, mga kababayan ko, Ma'am Percy, Hello po sa Ma'am Percy Castillo, Ma'am Nenita Umali, Belinda Kakola. Uh, hello po sa inyo dyan. Maraming maraming salamat po sa pagbisita dito sa aking channel. Ma maraming salamat po. Ma'am Josefa Oliva Lopez, hello po sa inyo. Magandang gabi po sa inyo. Ma'am uh, Jackie Duque, huwag niyong kakalimutan na mag-like sa ating live streaming. Maraming salamat. Kuya Reynaldo Yagao, maraming salamat po. Jobita Sirnores, hello po sa inyo dyan. Jolan TV. Raymond Marquez, Carmelita Ferreran Peraren. Hello po sa inyo The Warrior Ayan maraming maraming salamat ha, Yung mami mitik natin dito ha Ayan shout din po sa inyo dyan Mga kababayan ko Ma'am Yola Tita Yoli Binoya From RTV Family Kamusta si paring Jemar Ayan na Charlene Bossy And Rodolfo Ka Hello po sa inyo And once again Maraming maraming salamat Sa super chat Ayan ha, Super chat ni Ma'am Delia Susoko from USA. Thank you very much po sa inyo dyan. Uy ha, marami tayong matutulungan dyan. Kasi yung mga super chat nyo sa akin ngayon na binibigay, ano yan, itutulong din lang natin soon sa mga kababayan natin. Alam niyo po ba, ikwento ko po sa inyo, I'm very thankful this month. Kasi po yung uh, revenue po natin, umangat po. na almost, uh, umangat po ng 20,000. Ay, maraming maraming salamat po. Kaya yung mga binibigay nyo na po sa akin na super chat, doon na po natin ilalaan yan sa ating gagawin na content. Ah, gawin gagawin natin na content charity vlog. bakit content charity vlog, mga kababayan ko? Para makita na mga epal, nagmagawa tayo ng katotohanan, hindi peke. Marami kasi umiepal sa atin eh. Mga ano na, eh, pa, pa, poverty porn, poverty porn. A alam nyo ba mga kababayan ko yung mga sinasabi nila sa akin na gano'n, Hinahayaan ko na lang kasi bakit eh, hindi naman makakatulog yung mga sinasabi nila eh. Kasi magaling lang sila mamuna pero kahit isang biskwit nga sabi nga ni no, Secretary Larry Galon no, hindi sila makapagbigay. Uh, ngayon, ma oh, ngayon kaya ba nilang gawin yung gagawin ko mga kababayan ko? magpo po ako ng Nutriban at gatas at pamimigay ko po sa kalye. Para sa mga bata na nasa kalye mga kababayan ko. Yan dapat ang gawin nila bago nila ako punahin. Pero dapat, mga kababayan ko, kaya sa lahat ng mga tumutulong, tulong uh, nagsinasabi ng poverty porn, ginagawa ng ganyan. Hayaan sila. Kasi sabi ko nga sa inyo, gumawa ng tama, may masasabi sa 'yong tao. Gumawa ka ng mali, may masasabi sa 'yong tao. Gumawa ka lang ng tama para pag nakita ng tao na tama 'yung ginagawa, magmumukha silang tanga. Hindi lang kadali 'yung mga kababayan ko. Kaya 'yung mga bin sinusuport niyo po sa akin, inilalaan ko na po doon at nirereserba ko po for the next month. Ano pala kasi biyahe ni ko, ba? Hindi kayang gawin ng iba yun. O yan, mga kababayan ko, bakit? O, sabi nila, ba't then, ba, paano ko sabi nila kayang gawin? Kasi mas uunahin nila kumita ng pera nila kaysa sa pagtulong sa tao. Kaya diba? na, hindi nila magagawa hindi nila kayang gayahin yung ginagawa ko. ba? Diba? Maraming gumagawa niyan, mga kababayan ko. Pero yung mga bumabanat, hindi nila kayang gawin sa amin yan. yan di ba pa yung pinakamatinding banat doon? O, mga kababayan ko, binabati ko po kayo, mga Si... O, si Tita Jo, andi dito! Ayan si Tita Juwan at Wyler Wilfred. <laughs> shout out po sa inyo dyan. Huwag kakalimutan mag-like Tita Jo. Ha? Ah. Ayan, shout out din po kay Aris De Guzman. Um, Inday Yoli Yoli Amar, Armario. Hello po sa inyo dyan. Simple but rock, Emily Bansug, Army Fenes. Ayan, shout out din po sa inyo. Maraming salamat. Ma'am Emily Bansug, once again. Rina Spalding, hello po sa inyo dyan. Maraming maraming salamat po sa si Maureen de Sevilla. Ernesto Fantalia. Hello, BNK. Hello po sa si Rudy Romero. Ayan, Ma'am Lil, Tita Lil Ragaza once again. Ma'am ako, we love you, BNK. Kasi palagi mong ipinagtatanggol ang mahal na Pangulong Bongbong Marcos. Ay! Alam niyo po, Tita Delia, Tita Delia Suso, alam niyo po, yung ginagawa po natin, hindi lang to ano, hindi, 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 karapatan po natin yun na ipagtanggol si Pangulong Marcos. Bakit po? mga kababayan ko, at kagustuhan natin. Bakit ko po sinasabi yung ganun? Alam niyo po kung bakit, mga kababayan ko, tayo po ang nagdala kay Pangulong Bongbong Marcos, mga kababayan ko. Tayo po ang nagdala kay PBBM sa rurok ng uh, tagumpay. Kung baga, uh, isa po tayo sa mga nagtala at lumaban para sa mga Marcos, mga kababayan ko, na makabalik sila sa Malacanang, makapunta si, makatungtong ulit sila sa palasyo hindi po na uh, yung paglaban po natin na to kasama po namin kayo mga kababayan ko kaya pag nadimanda po kami sama rin po namin kayo <laughs> diba mga kababayan ko <laughs> just like, joke lang yun mga kababayan ko just joking laban natin na to mga kababayan ko. Kaya natin pinag nilalaban to. Tayo nagdala kay Pangulong Bongbong Marcos eh. Kapag binanata mo si Pangulong Bongbong Marcos tas ikaw ang isa ka sa mga nangampanya sa kanya, magbubuka kang tanga doon. Hindi ka lang tanga doon mga kababayan ko. Magbubuka kang sinungaling habang buhay sa talahan, buhay mo sa karir mo sa loob ng social media. Isa pa mga kababayan ko, prinsipyo mga kababayan ko. But why why why, why are we fighting for VBM until the last ah, uh, we call this until the last uh, uh sa matapos ng kanyang ano, sorry sa matapos ng kanyang term until the last term of President Bongbong Marcos kasi mga kababayan ko bakit kung tayo laban tayo ng laban Ito, si Bongbong Marcos ganyan ganyan titirahin unang ganon sila katulad nila ba Harley ka yung mga lumaban sa kanya sila Mama Dispenser sila ganito mga walang paninindigan yun Ibahin nyo po ako at ibahin nyo po yung mga kasama ko kasi po kami, from the beginning of the campaign, mga kababayan ko, nakasuksok na po kami dyan, nakasalang na po kami dyan at handa na po kami buong-buo ang loob namin na suportahan ng Pangulong Bongbong Marcos. Yung mga tumalikod po kay Pangulong Bongbong Marcos, yun ay may mga vested interests. Kami po wala, mga kababayan ko eh. Never kami nagkaroon ng vested interest eh. Kaya ngayon mga pukul nga sa akin ni eh, Maharlika, na ako daw ay nag-apply daw ng ganito. For your information, mga kababayan ko, ang PCO, ang PCOO po during Trixie administration ang naghanap sa amin. Kasi kami yung may capability umikot at mag-alaga ng tao. Ganong katindi, mga kababayan. anong mga paratang nila sa amin, how show na lang yan! <laughs> Babanat, babanatan nila kami. Babanatan nila kami ng ano, Babanatan nila kami ng kung ano ano sasabihin sa amin hanggat na'y masasabi kayo, sige lang. <laughs> hanggat hindi kayo napapagod, banata kami, sige lang. <laughs> hindi rin kami napapagod, gulpihin kayo pa ulit-ulit. <laughs> <laughs> Kaya yung mga kaibigan po natin dyan na nakasuporta kay Pangulong Bongbong Marcos. Grabe mga kababayan ko. Way back 2016, I will, uh, uh, vice presidency, talagang hindi ko, uh, talagang binoto ko yan. Chat, uh, hindi si Cayetano binoto talaga si Kaitaro during that time kahit PI Duterte ang suporta ko ng bilang presidente. Si Duterte presidente ko no naminado naman ako dun eh. Kita niyo ngayon ang nangyari, 'di ba mga kababayan ko, nung no, hindi nasunod ang mga gusto ni labanan si Pangulong Bongbong Marcos, principal. Mga kababayan ko, 'yan ang totoo doon mga kapatid. Okay. Ayun ah. Ma pero maraming maraming salamat po Tita Delia Susoko from uh, super from your super two, years super chat. Sorry ha, pag naroton grammar ako ha. Correct niyo na lang. Pero Don't worry, nag-enroll na ako sa English ano, para matututo pa ako na mas malalim. <laughs> Ayan. Na. Ayan, thank you po sa inyo dyan. Ma'am Maria Irene Velasquez, Ma'am Mercedes Dress, ayun no, Rosemary Castillo. Ayan na, thank you very much. Si Liberty Arcega from Laguna. Why are you late? You're late! Tita Lily. Ay, Tita Gio. Tita, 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 tita Liberty. Ayan na, Simple But Rock. Mila Velasquez, Orlando Sante. Support kay PBB. Maraming salamat po. Margie Tagaraw, PBB Miss The Best President. Wilfredo Avadsenia. Ma'am ma Jasmine Antolin. Hello po sa inyo dyan. Ayan, Ma'am Peli De La Cruz. Ayan, thank you. Yoxki. Ayan na, Herminio Salonga. Salonga. Ayan, Bisaya Man ako itong. Ayan. Kasi bisaya na ako dun ha Ayan, napalike naman ako ng live streaming natin, mga kababayan ko, para happy-happy tayo ngayon dito. Di ba, mga kababayan ko? Okay, ito. Oh, ito na, mga kababayan. Nagka, nagkabukingan na nga. Nagkabukingan na nga. Ito lang, ha. Ako'y mananawagan dito kay Maharlika. Maharlika, oh, ikaw. Bukeke, you must listen. Anong sabi mo doon sa mga taga-US? Eto, wasak ka dito, dai. Promise. Promise. D Teka lang. Dai, wasak ka dito, dai. Ako na magsabi sa iyo, dili ka makabangon sa sabihin ko. <tod> nakakahiya ka ngayon sa US, dai. <laughs> ah, ah, ay naku. Nakakahiya siya talaga, naka nakahiya, nakakahiya sa talaga sa US. Ngayon, mga kababayan ko, pinag-usapan sa Filipino community to ngayon. Abay, oo. Pinag-uusapan sa Pilipino community to ngayon si ano? Si Inday Bukiki. Bakit pinag-usapan, mga kababayan? bakit pinag-usapan si Bukiki ngayon? Okay, oh, alam alamin ninyo ba? Alamin ninyo yung mga nangyari kasi ito, mga, mga, oh, mga palangga. <laughs> mga palangga. Alright. Mga palangga. Praise the Father. <laughs> mga palangga. Ah, mga palangga. oh, ayan na. Ito na pinakamatinik dito. Ah, mga palangga. Matindi-tindi to, mga kapatid. May nag-usapan po ngayon sa Filipino community sa US. Itong si Bukeke, mga kababayan ko. Bakit? Matapos niya pong banatan, yung isang na Filipino international designer, po Pu, uh, mga kababayan ko. Dinamay niya po sa mga scam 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 na mga salitaan. Scam daw po mga bang. Shout out kay Juana Twiler, ah kay Tita, kay uh, Mighty Baisa, kay Bay kay Bin at kay Paul Magay and uh, John uh, Pautan. And Nancy, hello po sa inyo diyan. King Kong, hello sa iyo kapatid. Ayan na, eh, uh, Sir Edwin and Sabrina, ayan, Conception. Ayan lang po sa inyo. Pag hindi ko pa nabate, mamaya pa ko po kayo. Eto ah, uh, napahiya. Napahiya talaga. Totoo, na, totoo, totoo mga kababayan ko, napahiya siya ngayon doon sa claim niya, no? Kay Puwi Quignones. Kasi nagkaroon ng isang press conference si Puwi Quinones na napanood ninyo. ba diba, sabi doon, madaling araw kasi yun mga kababayan ko, kung hindi nyo napanood, e eh, recall nyo na lang mga kababayan ko sa channel ko. Andun yung, andun yung live mismo, actual. Sinabi ni Puwi Quinones mga kababayan ko, na hindi niya kilala personally si Bukeke. Oo, oh, hindi niya, as in, hindi niya kilala personally itong si Bukeke. And hindi alam ni Pubi Quinones kung, kung itong si Bukeke, mga kababayan, ay kilala siya. Dinaman niya si Pubi Quinones because si Pubi Quinones ay kaibigan ni First Lady Lisa. Mga kababayan ko, ito ha, kaibigan ni First Lady Lisa. Makinig po kayo mabuti. Dahil sa kaibigan ni ano, sinabihan niya si Puwi na gumagamit ng pera ng taong bayan at nangangamkam. Tapos mga kababayan ko, ang pinakamatindi po nito kung ano yung ginawa niya kay Abel Bakudyo, yun din ang ginawa niya kay Puwi Quinones mga kababayan ko. Grabe mag-fake news. Mga kababayan ko, grabe po ang kanyang kasinungalingan lalong lalo na sa social media. Sabi ko po sa inyo, hindi po reliable sources na tao yan at hindi po reliable magbalita yan. Kita nyo mga kababayan ko, Kinasuhan po ni Fuwi Cenyones ngayon ito, si Bokeke ng uh, 2 million uh, dollar defamation case. Ay sa uh, nasira po yung kanyang mga ilang negosyo lalong-lalo na dito sa Pilipinas at sa ibang bansa mga kababayan. Dahil kumalat po sa Pilipino community na mga suki talaga na nagpapagawa ng gown at nagpapagawa ng ng uh, mga ng mga ano mga kababayan ko ng ng mga what we call this ng mga damit itong mga Hollywood star dahil nga sa ginawa ni Bukeking kahihiyan. Biruin niyo mga kababayan ko no sa press conference na kasama namin doon yung mga international media na nagtanong din kay Puwi Kinyones at pinakamatindi po dito mga kababayan ko ha ang pinakamatindi po dito mga kapatid eto po ang kanyang mga paratang mga kababayan ko na wala talagang katotohanan at hindi talaga mapagkakatiwalaan alam nyo ha, ah, dito pa lang nagsisinungaling na siya, what if kaya sa taong bayan pa? Di ba mga kababayan ko? What if kaya kung sa taong bayan pa? Di ba mga kababayan ko? Kung nagagawa niyang siraan si First Lady Lisa, mga kababayan ko, para sirain lamang ang uh, reputasyon ng isang tao... Abay, kaya niya pong gawin yun kahit sa kaninong tao mga kabayan. Napakadelikado po nitong tao na to pag ito po ay nakapaligid at pinakikinggan sa loob ng social media. So ito po yung sinasabi natin mga kababayan. this is not a fake news, this is not a, uh, hindi po ito katulad ng iba na fake news mga kababayan ko. Tayo po dito ay nagsasabi lamang ng katotohanan at hindi po ito laro mga kababayan ko. Dahil lang katotoan, patotoo, ay alam nyo po kung paano ito magsinungaling. So eto mga kababayan ko, So ito mga kapatid, kinasuhan siya ni Puwi Quinones uh, dito sa Pilipinas ng uh, uh, criminal cases kasi dito sa atin to eh. Mas matindi to pag umuwi siya dito. Mga kababayan ko. At sa US naman po ay 2 billion US dollars. Ito po pinakamatinding nakakahiya sa loob ng Pilipino community mga kababayan. Hindi po tayo naninira. Ito po may katotohanan. No? Ang sabi mo sa Pilipino community sa US, Meron kang mansion dyan sa LA. <SILES> Pinadalo mo pa yung mga kababayan nating Pilipino sa mansion mo daw. mansion mo ha, mansion. You call it mansion? Yung mga property mo. <SILES> yung mga property mo ha. Yung mga may, ma meron daw siyang property sa California, sa LA. Meron daw siyang property daw sa somewhere, sa mga sa, sa US daw. At, uh, ito ang pakilala nito sa Pilipinas ay saksakan ng yaman. <SILES> Alam niyo po ba na pag na, nalaman po ng uh, private investigator ni Pui Quiñones na itong si Maharlik at a.k.a. Uh, Bold Jackera TV, mga kababayan ko, uh, na, na, na uh, isa sa mga bumabanat sa gobyerno sa Pilipinas, alam niyo po ba na ito po palang tao na to ay nangungupahan lang? Ayan, o oh, nalaman niyo na mga kababayan ko ha. Ito pong tao na to ay nangungupahan lang. Sa makatuwid mga kababayan ko, siya po ay uh, umuupa lamang at nagre-renta sa US mga kapatid. hoy oh, sabi ko sa inyo, ito ah. Mga kapatid, lumerenta lamang. At sabi ng landlord niya, meron daw kaso siya at agad-agad daw pong umalis doon sa kanyang nirerenta na bahay sa LA, mga kababayan. So ang ibig sabihin po nito, mga kababayan ko, dahil po sa patong-patong na kaso niya, mga kababayan ko, ha patong-patong po na kaso nito dito sa US, sa, kanyang, sa, California, ay nagtatago na po ito si Bukeke ngayon. Kaya pala walang maayos na mapaglayban. At ito pa, may bidagdag pa yan. Wala pong uh, na po siya ngayon at wala na pong mahayos na matitirhan, mga kapatid. Dahil, galit na galit po ito dahil pinasabog po ang kanyang Facebook na uh, kumikita nga daw po ng uh, dolyares. Ang ending, mga kapatid, nawalan po siya ng source of income. <laughs> alam nyo sa totoo lang, mga kababayan ko, ah, uh, uh, alam sa totoo lang, ah pwede naman tayo magpakatotoo tayo eh. Sa magpakatotoo po tayo. Hindi natin kailangan magsinungaling into public na pag ka dito sa Pilipinas, galing ka ng ibang bansa, magpapakilala ka sa mga vlogger na rich, uh, rich girl ka, rich kid ka, mayaman ka, para tingalain ka ng tao. Hindi, eh. ang, ang, pangit nun. Ang baho para sa akin Diba? Tapos malaman-laman namin dyan sa US, makapagbida-bida ka lang sa mga Pilipino community na meron kang mansion, nagpa-party ka pa sa mansyon nyo, sabi mo nun sa, sa vlog mo, anak ka ng teting na wala nangungupahan ka lang pala. O, di ba? Tapos sasabihin mo, nangangamkam ng pera ng taong bayan. <laughs> Nagbibigay ka ng tax. kapal mo mukha mo magsalita dun sa harapan ng tao na ikaw ay ganito, ganito, ganyan. Wala ka palang credibility. <laughs> ha, yan ang mga literal. Yan, ito ah. Sue me if you want. Kaya ka tanghanapin. No? Yan ang mga yan ang mga tao na gumagawa ng kabalbalan. Oo, gumagawa ng kabalbalan. Titira ng titira ng kandidato, pupumumurahin yung mga ganito para lang sa kakarampot na barya. Di ba? Kakarampot na barya. Di diba? Iba, iba iba talaga mga kababayan ko, no? ah uh, biruin mo, I can't imagine na dumikit siya kala First Lady Lisa, para lang may mamema. Alam mo kung para talaga sa bayan yung ginagawa mo? Kung para talaga sa bayan? Hindi, hindi para sa bayan yung ginawa mo. For the content ka. O ano nang, ano nang masasabi ng mga uh, vloggers na, sumal, sumal, uh, na pumanig dito kay Bokeke? Ay, yan ang pinaka-delubyo na haharapin ninyo. Di ba mga kababayan ko, yan po ang pinakadilub yung haharapin ninyo. Kasi mga kababayan ko, wala nang credibility yan. Tablado ang credibility, tanggal na siya ngayon. Ay, yung po ang pinakamahirap dun mga kababayan ko ha. Kaya mga kapatid, kung mapansin nyo po ito sa LA, eh, pagbigay alam nyo po kagad sa inyong mga ha, sa otoridad. Dahil ito pong si Bukeke ay pinagahanap pinaghahanap na po yan. Mga kababayan. Nakausap ko nga po yung subscribe anak ng subscriber. Kasi na hindi ko napapangalanan ha. Nakituloy po sa kanila yung si Bukeke at uh, nakitago po doon ng ilang araw. O yung anak pro BBM, yung nanay antay. O doon nakitulog sa kanila. Medyo maya, mayaman, mayaman eh. Mayaman sa California. Eh. Nagtago po doon ng ilang araw hanggang sa nakahanap ng uupahan. Kaya alam na alam namin yung nangyayari sa kanya mga kababayan ko. Meron din tayong Pilipino doon, mga kababayan ko na nagchuchuchu sa kanya na dati niyang kapitbahay doon sa apartment. 'Di ba? Biro inyo nalalaman ko dito 'yan. 'Di ba? Kumbaga si Maharlika mga kababayan ko, pulubi po 'yan doon. Jobless po 'yan doon, nakaasa lang sa gobyerno. Kaya kung sasabihin niya hindi siya naghangad ng posisyon doon, Naghangad dyan ng posisyon, di niya nakuha talaga kagaya ni Glenn Chong. Kung si Glenn Chong, mga kababayan ko, uh, inendorso ni Secretary Larry Gadon para maging Comelec uh, Commissioner, eh kaso nga lang, may taglay na, ka, may taglay na kabubuhan, eh, hindi nakuha. At si kay naman, nagtangka rin na maging uh, uh, US Consul ba, o Ambassador ata to. Eh, hindi naman siya napirmahan ni Pangulong Bongbong Marcos kasi ayaw maglagay din ng ob-ob. Di ba? Eh, kasi yun ang diskarte nila. O, di ba mga kababayan ko, yan ang ano doon. Di ba? So, eto, isa pa. Eto ah, a friendly reminder. Ha? A friendly reminder, mga kababayan ko. Eto, ah, kay kapatid na brother bloggers, ah, brothers travelers. Ito ah, friendly reminder. Kapatid, if you are watching right now sa channel ko, nanonood ako sa'yo kanina, no? This is a friendly debunk, no? Friendly debunk lang. Doon sa mga DDS vlogger. Alam mo, maganda yung approach nila sa akin kanina eh. Kaya maganda rin ang approach ko sa kanila dito, mga kababayan. Siyempre, ang binibisita ko pa lang si, ano, si Dan. Yung nagsasalita doon sa SMNI rally na malakas ang boses. Si Dan lang, si Sir Dan si Dan Chan. O oh, yan, para malaman ninyo. O, oh, ito lang mga kababayan ko. A friendly reminder, no? Para po doon sa ano, para dun sa mga tao na yon. Naghahanap po kayo ng 20 pesos na bigas at sinusumbat nyo po kung bakit kay Bibi Mau. Bibi Mau, tawag ninyo eh. Uh, kay BBM. Yung uh, asan daw ang 20 pesos. May resibo po kayo. Kahit pumunta daw po kayo sa tindahan, mga wala kayo mabibiling 20 pesos. Wala po talaga sa mga DDS vlogger po, ha, makinig kayo sa akin. Ito po sagot ko diyan, no? Wala po kayo talaga mabibili 20 pesos na bigas sa palengke. Makinig kayo ha sa palengke. Ha, mga kababayan ko, ha? saksak nyo po ito sa inyong mga kokote, ha? yung mga DDS vlogger. Ha? Wala talaga kayo mabibiling 20 pesos na bigas dahil ang 20 pesos na bigas, mga kababayan ko, nandoon sa farmers. Ang benta po ng mga farmers natin ngayon is 19.75 cents. Mga kababayan ko, per kilo. Mga kababayan, ganun po ah, per kilo. Kaya po kung naghahanap kayo ng ganung kababang presyo, rumekta kayo dun sa mga magsasaka natin. Nakagapas na yon 19.75 pesos ang per kilo. Kaya kung maghahanap po kayo sa kanila, sa kaya ano, kaya kaya PBBM, andun. Punta kayo sa Farmers. Ngayon, isinisisi niya po kay Pangulong Bongbong Marcos. Kapatid na dan, ha? ito, friendly debunk lang to ha. Isinisisi mo po kay Pangulong Bongbong Marcos kung bakit po, mga kababayan ko, kung bakit po, mga kababayan ko, wala pong 20 pesos na bigas sa palengke. Ang sagot ko po dyan, mga kababayan ko, ay sagot ko po dyan, eto. No, eto. Ang sagot ko po ito ha, ito po ang sagot ko. Baguhin po natin yung constitution natin. Alam nyo po, kahit na murahin nyo po si PBBM, kahit na bugbugin nyo ng bugbugin na mga masasakit na salita si PBBM, mga kababayan ko ha, kahit na bugbugin nyo po ng bugbugin ng salita yan, mga kababayan ko, lagi nyo po itong tatandaan, itong sasabihin ko ha, lagi nyo po itong tatandaan, mga kababayan ko, kahit sino pang presidente ng Pilipinas, ang ilagay mo sa posisyon na presidente at kahit na si Sara Duterte pa ang maging presidente ng Pilipinas, itaganyo to sa kukuti nyo at sa bato. Ha? Kahit na si Sara Duterte pa ang maging presidente ng Pilipinas at kahit si Duterte pa o si Pulong o sino pa sa kanilang magkakapatid ang ilagay nyo sa mataas na posisyon dito sa bansa natin, hindi po bababa at wala po kayong makikitang 20 pesos na bigas sa palengke. Ay bakit ko po nasasabi, mga kababayan? Bakit po malakas ang loob kong sabihin to? Ay anak ka ng teteng, naghahanap kayo ng, naghahanap kayo ng sagot. Minumura nyo si Bongbong, minalait nyo si Lisa, dinudurog nyo si Congressman Martin. Bakit kasalanan ba nila kung wala tayong 20 pesos bigas? Sino ba may kasalanan, mga kababayan ko? Sino ba ang may pagkukulang sa atin? Sino ba ang talagang totoong kalaban ng taong bayan? Si Marcos ba? Si Duterte ba? Sino ba mga kababayan ko? Para malaman ninyo mga kababayan ko, ang ating konstitusyon. Kaya kahit sino pang ilagay niyong presidente na ayaw baguhin ang konstitusyon natin, walang kwentang uupo lang yan. Mga kababayan ko, kung hindi niya ilalaban yang pagpapalit ng ating konstitusyon. Naiintindihan nyo ba ako? Koy! O, oh, sabihin nyo na naman sa akin mga DDS, ipopost nyo na naman ako, screenshot nyo na naman to. No? O, oh, tapos sasabihin nyo, pag-uusapan nyo na naman ako sa GC nyo. Sasabihin nyo, koy O, oh, paano masabi na konstitusyon? Eh, paano ka po ba sabi na konstitusyon? Bago po ba pumunta sa palengke yung bigas, ano po ba dinadaanan? Mga kababayan ko, poachers po muna ang nauuna. Bakit poachers ang tawag ko? Kasi yun yung tawag sa middleman. Mga kababayan ko, sila yung bumibili doon ng 20 ng 19.75 pesos sa ating mga magsasaka at sila yung mga nagpapatong ng presyo sa palengke. Kaya tumataas, 'di ba mga kababayan? Oh, ang sakit sa pandinig nito. 'Di ba? Bakit kaya sa murahin niyo na murahin si Pangulong Bongbong Marcos, pukpukin niyo si Sara Duterte bakit ayaw niya ng, ng economic provision? Ayaw niya ng charter change? O yung tatay niya nga eh, sinubukan magkaroon ang federal form of government sa Pilipinas, hindi siya nagtagumpay. Eh, itong si Sara Duterte ayaw pa rin. Paano ka magiging presidente? Paano mo makukuha yung majority ng Pilipino? Eh, hindi na mga bobo ang Pilipino pagdating sa chacha. Tapos ngayon, mga kababayan ko, sandamakmak na po yung mga vlogger ngayon na naniniwala kay Kiboloy. Tapos sa kay, sa uh, kay Duterte, kay Sara, naniniwala sila. Sabi ko sa inyo, mga kababayan ko, kahit hindi ninyo, ha, kahit ilagay ninyo sa mataas na posisyon niya, kung hindi mababago ang konstitusyon, nandaan nyo itong sasabihin ko, pataas ng pataas ang bilihin, pataas din ng pataas ang presyo ng bigas, mga kababayan. Yan ang po ang gusto kong malaman ninyo mga kababayan ko ha. Kesa murahin nyo si Pangulong Duterte, minsan research research din. Minsan maghanap din kayo ng magandang sagot sa tanong ninyo. Kesa pinupukulan nyo si Pangulong Bongbong Marcos mga kababayan ko. O eto pa mga kababayan ko, tinitira nyo rin si PBBB. A friendly debate mga lang, a friendly debunk lang po ito mga kababayan ko doon sa mga DDS vlogger ha na pinanonood ko kanina. No? Eto po mga kababayan ko, ang sagot ko po doon mga kababayan ko ha. Ito po ang sagot ko po, maliwanag po ang sagot ko to sa inyo, mga kababayan ko. No? Inahanapan nyo po si BBBM ng mga investors. Yung 23 countries, 23 ganito, ganyan na ano na investors. Sabi ko nga kay Sir Dan Chan, Sir Dan Chan, sabi niya gano'n, pag, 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 nagpalabas kayo dyan ng mga na investors na yan, mag-BBBM ako, sabi ni Sir Dan kanina. <laughs> Ito, totoo to, Pero, sabi kong ganun kanina, mga kababayan ko, Sir Dan, sabi mo yan, ha, pag naglabas ako ng ano, ha, sa sinabi ni PBBM na 23 countries, may nag-invest dyan, kahit isa daw, mag-BBBM daw siya. <laughs> Biglang sabi ni Sir Dan, hindi, ang tawag ko kay BBM, BBMAU. <laughs> <laughs> BBMAU daw. Pero okay lang, ay, ay ano, uh, uh, ang ganda naman ng ano niya. Ang ganda naman ng uh, ang ganda naman ng kanyang ano, ng kanyang uh, pag pagano, pagbati, pagbatikos. Pero para sa akin, kung hindi mo maintindihan, eh, naglalaro lang sa akin si Dan. Pero okay lang yon, A friendly debunk lang naman kay Sir Dan Chan. Ito. Ito po sagot ko doon. Sir Dan Chan, ito, ito po yung gusto kong malaman ninyo. Kaya gusto ko itang ayain magkape para ipaliwanag sa iyo yung economic provision. Okay. Hinahanap po ni Sir Dan Chan yung, uh, nang, yung DDS vlogger na asan daw po yung mga ano, yung mga tawag nito, yung mga ah... Uh, Ah. Uh, asan po yung mga tawag nito, mga kababayan ko, yung mga investors daw po. Eto sabi ko, ito po ang tanong ko, no? Eh kung hinahanap mo yung mga investors, mga kababayan ko, first of all, may mga pumasok na po. Kaya nga ang lakas ng love ko sabihin kay Dancha na oh, merong kami pumasok na investors mag bbm ka, sabi mo yan ha. Eh siguro na mas masan si Sir Dan. nahimasmasan to si Dan, mga kababayan ko, biglang kabig. <laughs> Pero in-approach niya ako in a nice way. Ha? I like that. Gusto ko yon Para hindi tayo nagkakabastusan. Ganyan mga kababayan ko. Yan yung pinaka the best. Laban mo yung prinsipyo ko. Laban may yung prinsipyo mo. Laban ko prinsipyo ko. Ganun tayo mga kababayan ko. Pero sasagutin ko yung mga paratang mo. In sa social media rin. Ito naman yung sa akin doon mga kababayan ko. Bakit di tayo nakapagpapasok na investors? Hinahanap ng mga DDS. Mga kababayan ko. Eh paano tayo makapagpapasok ng investors mga kababayan ko? eep kumuha nga tayo ng pledges kumuha tayo ng pledge sa iba't ibang bansa, mga kababayan ko. Until now, mga kababayan ko, hindi natin makuha-kuha yung invest nila. Bakit, mga kababayan ko? Because we ha may pumipigil. Oh, sino ba kalaban natin dito? Duterte ba yung pumipigil? Kung tatanungin mo yung Duterte, gusto ng investors niyang mga yan. Mga kababayan ko, gusto ng investors ng mga yan, mga kababayan ko. Hindi pipigil yung mga Duterte. Papapasukin din nila yan kung sila nakaupo. Kaya kaso ang problema, mga kababayan ko, eh, may pumipigil sa ating mga investors. Ano yung pumipigil na sinasabi ko po sa inyo? Ano po ba yung pumipigil sa ating mga dito sa ating mga negosyante na mga pag, mga malalaking negosyanteng international na pumasok sa Pilipinas? Meron kasi pumipigil eh. Sabi ko sa inyo, hindi dilawan, hindi ang mga Duterte, hindi rin ang SMNI. O hindi, lalong hindi si Kibuloy, mga kababayan ko, hindi niya pipigilin 'yon. Totoo. Eh, hindi niya pwedeng sabing stop. Hindi gagawin ni Kibolo yun, mga kababayan ko. Papapasukin din ni Kibolo yun. Papapasukin din ni Senator Aime yan. Papapasukin ng mga senador yan. Siyempre, mga kababayan ko. Kikita ang taong bayan. Eh, ang problema nito, mga kababayan ko, yung investors, papasok na sa Pilipinas, may humaharang. Oo, yung humaharang. Ito eto ang sagot sa mga DDS vlogger, ha? Makinig kayo sa akin. You must listen to me. Ha? You must listen to me. Eto, ha? ano yung pumipigil? Yung ating saligang batas? Yung ating konstitusyon? Abay, anak ng teting. O, oh, eto, ha. Anak ng teting, lumipad si Pangulong Bongbong Marcos pa Dubai. Nakakuha ng investment. Yung Arabo. Pucha, may daladalang ano, may daladalang kalakal sa Pilipinas. Papasok na sa Pilipinas, ipapadala na dito yung mga ano, yung mga camel nilang produkto, mga kababayan ko. Yung may mga produkto nilang camel. Enak eh, ng teting, pagpasok na sa Pilipinas sa border pa lamang. Hinarang itong si Arabo, sabi kay Arabo, "Stop! Stop! Stop! Stop, down daw, stop daw, stop. Stop daw eh." Sabi ng Arabo, "Bakit my print What happened my print sabi, uh, sabi nung sabi nung uh, gatekeep, sabi nung gatekeeper, sabi nung guardiya sa Pilipinas, "Stop! Hindi ka pwedeng pumasok." Masahin mo muna 'tong mga batas namin. <laughs> Nilabasan ngayon si Arabo ng mga batas. Sabi ni Arabo. Ay, sabi nga to. No, my friend. This is not uh, this is, sabi sabi Arabo. This is not talking about with President Marcos. Sabi nga ng Arabo. Ano 'yung pumipigil? Yung saligang batas natin. Bakit mga kababayan ko nagulat ngayon? O, oh, nagulat ngayon si Arabo. May batas pa lang pumipigil. Aba mga kababayan ko. Si India. May dala-dala rin kalakal sa Pilipinas mga kababayan. Oh, si India pumunta ngayon si India sa Pilipinas, daladala -dala yung mga spices nyo. Ang daming mga sibuyas. Oo. Oh, Ang daming mga sibuyas daladala ni, -dala ni India, mga kababayan ko. Tapos, yung gatekeeper natin sabi sa kanya, Stop! Stop, tap, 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 Sabi nga nun, stop! Stop daw, stop daw! Sabi ni India, sabi nung India, no? Sabi ng sabi ng Indiano, kiss me sa dick, kiss me sa dick, kung ang kababayan. <laughs> Mga kababayan ko. Sabi ng... <laughs> Yung pala, uh, yakap daw may friend. Sabi nung in, sabi nung taga India. Oh, sabi nung gatekeeper. Oh, read this uh, read this read read the Philippine Constitution. Pucha, nagulat si India. Sabi niya ganon. Sabi niya ganon. Burdibanga. Sabi nga noon, ng Indiano. Napamura yung, uh, nap, Indiano. Biruin nyo mga kababayan, mas matindi pa sa kanila. Kung sila, 5-6 mga kababayan ko negosyo sa Pilipinas, anak ka ng teting, sila may pera, sila may dalang puhunan, sila may ano. E eh, 40% lang makukuha nila, yung Pilipino, laway lang mga kababayan ko, 60%. Abay matindi pala yung ano. ay eh, sabi nung Indiano mga kababayan ko, Ah, lilipat na hindi, di na ako pasok Pilipinas. Ako pun ah, sabi niya yun. Ako punta Singapore. Kasi wala doon 60-40. Pwede ako doon mag 56. Mga kababayan. Tapos si Arabo, mga kababayan ko, dumating, mga kababayan ko, dumating si Arabo. Dumating si Arabo ha. Sabi ni Arabo, nung nabasa niya, Di na ako magano, ako mag-invest ng camel dito sa Pilipinas, di na ako magbenta. Punta na lang ako ng ano, ng Malaysia. Pwede pa ako dito magbenta ng mga maraming camel meat. Oh, wala na. Wala na si Pilipinas. Hindi na tayo maka hindi, hindi tayo papasukin ng investors kahit dala-dala natin 'yan. Tandaan niyo 'to. Pauwi dito sa Pilipinas. Kahit pauwi tayo na bitbit -bit natin 'yang mga investment na 'yan sa makatuwid, analogy ko lang 'yon. Dinalan ko lang sa joke no para mas mas tumatak sa isip ninyo no ah uh, kahit bitbitin natin yan pasok natin sa Pilipinas yan mananatiling pledges yan mananatiling pangako ng mga bansayan mga kababayan ko kasi ang problema pumipigil sa mga yan yung ating constitution hindi naiintindihan to ng ibang mga mambabatas hindi naiintindihan to ng mga senad ng senador hindi naiintindihan to ng ibang ordinaryong Pilipino kaya ako pilit kong pinauunawa sa inyo na yung constitution natin napakahalaga kung hindi natin papalitan at hindi natin luluwagan yung konstitu constitution natin, lalong-lalo na sa economic provision, mga kababayan ko, mananatili ay yung mga pledges na yan ay pangako lamang. Bago yung magkatotoo, luwagan natin yung economic provision natin, iahon natin yung Pilipinas para lahat tayo magkaroon, umayos ang bansa natin, lalong lalo na umusbong ang trabaho at negosyo. Kasi mga kababayan ko, kung yan ay hindi natin magagawa, mga kababayan ko, wala tayong ano, wala tayong, wala tayo Until now, nga nga pa rin tayo. <laughs> Totoo yung sinasabi ko dito, ha? Like I said, kung ano yung analogy ni, uh, ni Mr. Orion, uh, Orion Ferris Dumdum, kahit na ang China ay may dalang, tayo ay nasa isang dagda. Habang nagdadrive si Pangulong Bongbong Marcos sa isang uh, jeep, mga kababayan ko, at daladala -dala yung ating mga produkto, mga kababayan ko, di tayo makakasabay sa NLEX. Sa NLEX na nagtalakihan na humahataw ang mga bansang kagaya ni China, may dalang truck. Si Singapore may dalang F1 racing car. Si Malaysia may daladalang uh, malaking ban, mga kababayan ko. Tapos, mga kababayan ko, si Thailand nakalalamug, mga kababayan ko. Matindi ah! Habang humahataw po yung mga yan sa NLEX, mga kababayan ko, isipin ninyo, bakit ang bibilis umunlad na mga bansa na yan? Ito po, mga kababayan ko, kasi walang pumipigil sa kanila yung nagmamaneho ng bansa nila, nakababa po yung sasakyan, nakababa po sa sasakyan yung handbrake. Kasi pag naka-handbrake ka, mga kababayan ko, pigilan takbo mo, mabagal ka. Tama ako? Tama? Eh si truck ng, China, truck ng China, nakababa yung handbrake, bumubulusok. Si ito naman, si, ito si Singapore, naka-F1 racing car, nakababa yung handbrake, walang drip ng drip. Eto naman si Malaysia, mga kababayan ko, dala-dala yung ban na high ace. Dire-direcho sa NLEX, mga kabayan. Hapang si Thailand, mga kababayan ko, ang bilis. Naglalamove. Ang bilis din ng produkto. Tapos si Pilipinas, mga kababayan ko, tayong nakajip habang nagmamaneho si Pangulong Bongbong Marcos ng kanyang ng ekonomiya ng bansa natin, ng bansang Pilipinas. Naka-handbrake po tayo, nakataas, mga kababayan ko. Nakataas, kaya hindi tayo makapoward. Eh, ang problema, mga kababayan, gustong ibaba ni Pangulong Bongbong Marcos yung handbrake, eto po yung mga senador na ayaw sa happy, ayaw sa economic provision. Di diba, mga kababayan ko? Andiyan po yung mga taong pumipigil, mga kababayan ko. Andun din po nakasakay doon sa jeep yung mga tanga na ayaw po sa pagbabago ng Pilipinas. Ayaw nila ng pihay, ayaw nila ng People's Initiative, iniisyuhan na may ano mga kababayan ko, may palaman daw. Di ba mga kababayan ko? kahit na anong drive ni Pangulong Bongbong Marcos, hindi tayo makakasabay sa mga malalaking bansa because hindi nakababa yung handbrake natin. Hindi tayo makakapagpatakbo na mabilis ng ekonomiya natin. Kahit si Pangulong Bongbong Marcos pa ang presidente at kahit si Sara Duterte pa ang magmaneho ng bansa natin. That is the reality and the real talk. Oh, nasagot ko na ba yung tanong ng mga DBS, mga kababayan ko at ni Sir Dan eh, sabi ko sa inyo, mga kababayan ko, simplihan lang natin. <laughs> Hindi natin kailangan na magpatutsada pa sa iba at magpakatotoo tayo. Mga kapatid, di ba? May nabasa ako kanina, sabi dito, bago ko mag-start, oy, intro pa lang to, ha? Ah. Guess what? Intro pa lang to. <laughs> May nabasa ako kanina, mga kababayan ko. Ang sabi nung isang uh, subscriber na, sino yung ito, sabi niya, As araul uh, Raul, sir, can you please remove your sunglass? You look more Uh, handsome, if you talk more uh, famous, you will you're, uh, will sound very uh, professional and viewers will admire you. I thank you very much po. But, suddenly hindi ko po tinatanggal yung aking uh, sunglass. Kayaan nyo po sa last part po mga kababayan ko. Mas gusto ko pong maging ano, mas gusto ko pong uh, maglabas ng uh, sunglass natin, magbaba ng sunglass natin. O, oh, diba mga kababayan ko? Ganon po kasi. Kaya kailangan natin mga kababayan ko ng ano, people's initiative. Tayo po nag-initiate. Tama na po yung bangayan na ano, si Tambalos los. Ngayon to, te, eh, anak ka ng teting, mga yawa naman yan. Uy. Dili mag-improve ang Pilipinas kung pare-parehas tayo maghahatak ang pababa. Ay, oo. Mga kababayan ko, dili tayo mag-improve. Dili tayo mag, magla, mag, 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 mag maayos na bansa kung pare-parehas man tayo naghatakan. Pagkatakan tayo pataas, pag pababa. <laughs> o, oh, tama ako mga kababayan ko. O, oh, hindi tayo makakabangon sa mga ob-ob. Sa mga yan. O, oh, yan, ha? Ah. Mga kababayan ko. Yan dapat, mga kapatid. Imulat natin ang taong bayan and explain the perfect, perfect, sorry, perfect explanation sa ating mga taong bayan. Ayan. Kasi pag nagdanggal ako ng sunglass, medyo kirat ang mata ko ngayon. Diyos ko, pagod na pagod si Koy. Ayan, pagpasensyaan nyo muna, tsagayin nyo muna yung pagmumukha ko, ha? Mukha lang yan, pero matalino yan. <laughs> o, oh, palike nga ako ng live stream natin, ha? O, ito na, mag-usap na tayo ngayon, mga kababayan ko. Usap na tayo, ha? O, tapos na tayo, mga kababayan, ha? O, oh, correct ka dyan, idol, zen sa lahat. Okay. <laughs> ma'am Lilibet, first time daw nakaabot. Thank you very much po sa inyo, ma'am. we support the constitutional amendment. Sama-sama tayo dyan. Okay. Mga kababayan ko, ito pa may babalita po ako sa inyo. Number one, index natin. Hari na Bokelia na naman. Number two, mga kababayan ko, yung mga kibuloyans, naguhuramentado kay Epel Lisa. Number three, Senator Robin, mga kababayan ko, hugas <laughs> ka man. <laughs> hugas kamay eh. Okay, hindi ko na patatagalin to sa inyo mga kababayan ko pag-usapan natin to. Alright, tara mga kapatid, umbisa na natin to. oh, kalma, kalma. Heto na mga kababayan ko. Harimau! O oh, dating spokesperson ng Malacanang ng Pangulong Duterte noon na si Harry Roque. Nabokya. Bakit kaya? <laughs> Ito mga balita ngayon, mga kababayan ko, sa loob at labas ng uh, social media. Mga kababayan ko, nabukelya na naman sa kanyang mga contents. Sa YouTube. Ngitong si Harimau. <laughs> Matapos nitong sabihin na ang Pilipinas nga daw ang nagpo-provoke ng gulo sa China. Totoo ba, mga kababayan ko, na nagpo-provoke? Mga kababayan ko, at dito malalaman ninyo kung bakit nagagalit si Pangulong Duterte kay Pangulong Bongbong Marcos. At bakit pinag niya ang administrasyon ng ating Pangulo? Dito lang yan, mga kababayan ko, ipapaliwanag ko sa inyo ngayong araw na ito. Eto, mga kapatid, at panoorin natin ang unang video kung paano binomba ng tubig ng mga tsekwa. Ito, si pang, ito ang ating mga bangka o barkong pangdagat. Nang Philippine Coast Guard. Ano rin natin to? ng dalawang barko ng China Coast Guard ang pagbomba ng tubig sa resupply boat ng Pilipinas sa Ayungin Shoal at sa tindi ng pag-water cannon ilan sa mga sakay na Pinoy ang nasaktan. Nakatutok si Darling Kai. Bago mag-umbisa ito mga kababayan ko, bago lang po ito at latest, mas matindi ang inabot ng ating PCG kaysa noon. Ayan po mga kababayan. Sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal, hinarang ng barko ng China Coast Guard kanina umaga ang resupply boat na unay sa May 4. Ayan na, tignan ninyo ha. Unang-unang papansinin nyo dito yung ating barko. Yan po ang ating barko. Nasan po nag-overtake itong barko ng China, mga kababayan ko? Tandaan nyo ha, kaliwa, mga kababayan ko, left. Okay, kaliwa, left. Panoorin nyo mabuti. Batay sa timestamp sa video, pasado lang sa isang bagay. Naita nyo oh, paano nag-overtake ka? Tatandahan nyo yan. Yan ang tatandahan ninyong marka. From the beginning, kaliwa sila umovertake. Ito nangyari. Sa sobrang bilis ng barko. Ito po yung aerial shot. Tapos, naka... I think, uh, naka X-ray. X-rated. Naka X-ray uh, naka, naka yung kanyang film. Mapapansin nyo, mga kababayan ko, ito yung Chinese Coast Guard. Ito yung Philippine Coast Guard. So, saan nag-overtake? Kaliwa, ah. Kaliwa. Kung ng China, halos bumangga na ito sa ating resupply boat. Kasi pag-uusapan natin, sino ba talaga ang nagpo-provoke, mga kababayan ko? Sino ba talaga nagpo-provoke? Makalipas ang isang oras, paatras na humarang ang CCG vessel sa harapan ng Unai May 4. O, oh, ayan. Pansinin nyo mabuti, mga kababayan ko. Ito po yung ating resupply vessel at nasa kaliwa na nagmamaniobra ang Chinese Coast Guard. Okay ha, maliwanag to ha. Mas maliwanag po sa sikat ng araw itong sinasabi ko. Mababasag po dito si Harry Mao. Sa sobrang lapit na ng dalawa, hirap tuloy makaliko ang resupply boat. Oh, ayan ha. Hindi po hindi ang ang nagmaniobra dito yung Chinese Coast Guard. Nasa mission din ang BRP Cabra, isa sa mga escorts sa Rotation and Reprovisioning Aurora Mission. Ayan, dinaya position po yung ating barko dyan ha. Pero dito makalapit sa Unaysa May 4 dahil hinarangan ng isa pang CCG vessel at dalawang Chinese Maritime Militia Vessel. Tignan ninyo. Sa 8 ng umaga, nagsimulang bombahin ng tubig ng China ang Uniza May 4. Okay, tingnan nyo mabuti ha. Yung ma uh, tingnan nyo mabuti mga kababayan ko bago tayo mag-ship ng ano, video. Nasan po yung ating barko? Ito po yung barko natin. Yung bumobomba po from sa baba, itong uh, Chinese Coast Guard. Nasa left side po ha, nasa left side. Nang Unaiza Bay 4, sobrang lapit na nila kaya halos magbanggaan na. Grabe oh. Eto ba? pa. Ito yung sinasabi ko sa inyo nung sa last vlog ko. No? Ito yung sinasabi sa inyo, kahit na kumaliwat kumanan ka pa, tanda mo, bombahin ka pa rin ng tubig. Tingnan nyo. Ang halos kalahating oras, isa pang CCG vessel ang makikitang ng bomba ng tubig. Kaya ang unay sa May 4, tinitira na ng tubig sa harap at likod. Tignan nyo ginagawa sa atin ng China. Tayo daw ang nagpo ha? Eh sabi ni Harry Rocky, tayo daw ang nagpo-provoke. Eh. <laughs> tayo daw ang nagsusumbong, pinalalala daw natin yung tensyon dinibang ko siya dito. Talagang uh, para malaman ng taong bayan. Sa tindi ng sabayang pag-water cannon, may pagkakataong halos di na makita ang resupply boat. Grabe! Sa lakas ng buga ng tubig, nasira ang... Imagine niyo no, ang liit barko natin, tas dambuhala yung mga barko nila. Yan ang sinasabi nila, nagpo-provoke daw tayo, mga kababayan ko. Bahagi ng bubunga ng resupply boat at nahulog sa dagat ang ilang debris. Ayon sa National Task Force for the West Philippine Sea, dahil sa direktang pagbomba ng tubig ng China, severely damaged o lubhang nasira ang Uniza May 4. Grabe. Mayroon ding nasaktan pero hindi sinabi kung ilan. Nakalapit sa Uniza May 4 ang BRP Cabra at BRP Sindangan ng PCG. Mula sa resupply boat, inilipat sa isang rigid hull inflatable boat o RHIB ang mga sakay nito. Sa kabila ng patuloy na pagharas ng China at paglalagay pa nila ng floating barriers sa bukana ng Ayungin Shoal, sinabi ng task force na tagumpay ang ROREMISSION. mission. Yung RORE mission sa mga hindi po nakakaalam, yung uh, pagdadala ng uh, pag, ang RORE mission sa pagkakaalam ko po. Yan po yung pagdadala nila ng resupply doon sa BRP Sierra Madre. Tapos yung pagtatanggal nila ng mga floating barrier. Totoo lang po, totoo po yan, Ma'am Andy. Nakakayak talaga. Bakit mga kababayan ko? Sarili kasi nating karagatan yan eh. Niloloko tayo ng ating, kahit mga, Pilip mga Pilipinong pro-China, niloloko tayo eh. Diba? Eh masamahan loob ko. Tandaan nyo po yung sinabi ko sa inyo ha. Left side nagumpisa lahat. Panoorin nyo po mamaya yung sasabihin ni Roque ang National Task Force at ang National Security Advisor humingi ng pulong sa lunes kasama ang Executive Secretary at National Security Cluster para magbigay ng rekomendasyon kay Pangulong Marcos kasunod ng insidente. Ganon. ba? Diba? Ang Pilipinas kasi diplomatiko pa rin ang ginagawa eh. Hindi sa totoo lang, diplomatiko pa rin ang ginagawa ng Pilipinas sa ngayon mga kababayan ko. To be honest, ha? totoo to. Ayon sa PCG, ang ginawa ng China ay irresponsable at pagpapakita ng pagbabaliwala sa Convention on the International Regulations for Preventing Collisions Unclose. at Sea. Batay sa ulat ng China State Run News Channel na CGTN, sinabi ng tagapagsalita ng China Coast Guard na si Ganyu na nagsagawa sila ng regulatory actions. Regulatory actions daw yung ginawa nila. Ha? Tandaan nyo yan ha? Dahil hindi nila tumupad sa pangako ang Pilipinas at nagpadala ng mga barko sa Ayungin Shoal nagpadala ng barko, e eh, karapatan natin na magpadala ng barko doon kasi resupply mission yun. Ano gusto nyo yung BRP Sierra Madre, China, i-abandon ia na namin? Para lang sa claim ninyo? Gusto nyo, pasabogin nyo na lang yung BRP Sierra Madre nang magkadigmaan talaga tayo. Hindi ganun talaga mangyayari noon. Tirahin, subukan yung galawin yan, subukan yung patulan, subukan yung kantiin ng BRP Sierra Madre. May kalalagyan talaga kayo. Hindi ako nagbibiro. Baka dyan pa yung treaty, mga kababayan. Kaya hanggat maaari mga kabayan ko, sinisira nila yung mga bangka natin, mga barko natin. Tinawag nila itong pang trespass o pang Tila... Trespass. Tinawag ng China na, tinawag ng China ang Pilipinas na trespass daw tayo. No? Pa, for your information, no? The last, the last na uh, speech nito ni Chinese President Xi Jinping sa China, sa Chinese uh, Liberation, Chinese Army, Chinese Army, mga kabayan ko, o sa Chinese Liberation Party, ang kiniklaiman ninyo na hindi lang na, noon hindi lang 9-9 line. Ang kiniklaim nyo na is 10-10 line. Tapos dadagdagan pa ngayon, 11-11 line. Ano ka ng teting sinakop nyo na pati Luzon, pati Mindoro. Ganon katindi. Ito eh, to to ha. Ganon katindi. Mga kabayan ko ha. Hindi, hindi, hindi sa luma yung bangka natin eh. Mga kabayan ko, hindi sa luma yung bangka natin, Ma'am Lori. Ang bangka natin is for resupply mission. Mga kababayan ko, hanggat maaari, hindi lumalapit doon yung mga pandigma natin na barko. Kasi magpoprovoke tayo ng gulo. Pero ang kailangan lang natin ng bangka natin, malampasan tong dalawang higante ng China na barko. Para makalusot doon, gumamit tayo ng private boats. Mga pribadong bangka. Kaya binobomba nila, sinisira nila yan. Ganun lang yun mga kababayan ko. Anong sabi dito? Nanggugulo raw ang Pilipinas at sadyaan lang sinisira ang kapayapaan at stability sa South China Sea. Actually, hindi Pilipinas ang nanggugulo. Kaya sinasabi ni Harry Roque tsaka ng mga pro-China vlogger, mga kababayan ko, tsaka ng mga DBS, mga kababayan ko, tsaka ni Duterte, hindi, hindi tayo ang nanggugulo sa kanila. China ang nanggugulo sa atin. Panahon pa lang ni Pangulong Marcos, mga kababayan ko, ginigera nyo na kami, tinitira nyo na yan, kiniklaim nyo na yan. Kasi ang, ang sinasabi nyo, historical, historical claimant na uh, sa inyo yung uh, sa pag-aari ng China yan, yung West Philippine Sea, mga kababayan ko. Suddenly, mga kababayan ko, Ultimo Mindoro sa inyo na rin. <laughs> e eh, kung pag-uusapan natin, historical, nung panahon na sinugod ng Chinese, mga China, ng China, ang Mindanao at hinarap ng mga datu doon, hindi siya nagtagumpay, mga kababayan ko, nawasak sila doon eh. Kung sa history lang ah, sinubukan na ng China ang pasukin niya at i-invade. Ang uh, ang uh, ang uh, tawag nito, ang uh, ang ang Pilipinas during the 818 uh, uh, na uh, panahon nila, panahon ng mga ni uh, lapu pa 'yan. Hindi sila nagtagumpay, alam mo kung bakit mga kababayan ko? Palabanan Muslim eh. Kaya magjihad, nila mag-jihad, 'di ba? Ano ka Kaya hindi ako maniniwala mga kababayan ko na historical claims sa inyo 'yan. Alam mo, may reason yan. Papaliwanag ko sa inyo. Tapagusin ko lang to. Sabi panigan, mapapahiyalang anya ang mga naglalaro ng apoy. Ang mga embahada ng Amerika, European Union, Japan, at New Zealand na babahala raw sa nangyari at iginiit na dapat pairali ng international law. Ayan. Narinig nyo, di ba? Dapat pairali ng international law. You know what's the reason kung bakit yung China, mga kababayan ko, ito ko sa inyo. Ito, paita ko lang ulit ito, mga kababayan ko, para malaman niyo. Bakit kiniklaim ng China to? Bakit kinukuha ng China to? Ito ito malamang sa mga hindi nakapakinig sa akin ito paliwanag diyan. Bakit kiniklaim ng China itong uh, West Philippine Sea? Ano nga ba meron, mga kababayan ko? Para malaman ng mga kababayan natin. Ito, bakit nga ba kinukuha itong West Philippine Sea? Mga kababayan ko. Ito s'to totoo lang. Bakit nila kinukuha sa Pilipinas? Nang sakop natin. Ganyan kalaki, kung nakikita niyo 'yung white white na uh, white na guhit, 'yung putol-putol. Ganyan kalaki yung kinaklaim nila yung 11-11 line. Bakit nila kinukuha to sa atin? Alam nyo po sagot mga kababayan ko? Hindi po lang 'yan habol ng China. Mga kababayan ko, control sa navigation ng mga barko. Sa kalakalan, mga kababayan ko. Gustong kontrolin ng China yung uh, uh, tawag nito, tinata-may tinatawag sila diyan ano uh, control sa karagatan ng West Philippine Sea. Bakit nila gustong kontrolin yan? Kasi pag nakontrol nila yung mga kababayan ko, isang malaking pera na naman sa China. Pwede sila maging powerful mga kababayan ko because hawak nila yung uh, rule of navigation law ng West Philippine Sea. Kung baga pag aari namin to, dadaan ng mga international ship, magbabayad kayo sa amin. Ganun. Dahil pag aari namin to. Ngayon, istra not, not just an only strategic point nang China ito. Beside nun, secondary lang yon. Makakagalaw po yung kanilang mga ano mga kababayan ko. Makakagalaw po yung kanilang mga submarine sa area na yan at maso surveillance nila yung mga karatig bansa na may threat sa kanila. Lalong-lalo na Brunei, lalong-lalo na Malaysia, lalong-lalo na ang Vietnam, mga kababayan ko na may claim din sa West Philippine Sea, mga kababayan ko, especially ang Pilipinas, mga kababayan ko. Ngayon, mga kababayan ko, papaliwanan ko rin po sa inyo dito bakit nagtayo tayo ng base militar sa Pilipinas at bakit ang mga Duterte ay nagagalit sa Marcos administration. Mga kababayan ko, papaliwanag natin yan. Pero ito muna unahin natin para maintindihan nyo palalo. Kasi mga kababayan ko, pag nakuha nila yung rule of navigation law dito, mga kababayan ko, nakuha nila yung claimant nila na 11-11 line, mga kababayan ko, at tayo mismo, mga kababayan ko, ha, tayo mismo dito sa Pilipinas, ha, mga kababayan ko, ay dadaan pa sa dadaan dyan ng ating barko kailangan pa magbahay sa china mga kababayan <laughs> hindi lang po sa pag ng sakop ng kanilang teritoryo mga kababayan ko napaka-strategic po ng lugar na yan at napakalaki po ng perang makukuha Se secondary lang po yung uh, information na pwede tayong makahukay ng langis dyan mga kababayan ko, yan yung pinakamasalimuot na katotohanan doon, mga kapatid. ba diba, mga kababayan ko, imagine ninyo, ganyan, ganila pinaglalaban yan, mga kababayan ko. At isa pa, China is preferring for a war. Mga kapatid, ganun po nakakatakot ang galaw ng China ngayon. Because they are preparing for a massive war. Di natin masabi kung World War III. Diba, mga kababayan ko? O, tuloy natin to. Para sa GMA Integrated News, Darlene Kay nakatutok 24 oras. Okay, punta tayo kay Mau. Bakit ko na-topic si Mau dito, mga kababayan ko? Gusto niyo malaman, mga kababayan ko? Ganito po pinagtanggol ni Harry Roque itong China. Panorin nyo. Ito po ha, hindi sa ako pro-China. Hindi, pro-China ka? <laughs> Mamalinis Mama, na naman to. Hindi daw siya pro-China, mga kababayan. <laughs> Intro mo pa lang, nagagalit na ako eh. Intro mo palang. totoo lang. Oh. Pro-China. Pero ako po'y nag-aral ng international law at ng admiralty law. O yan na, nag-aral ka ng international law at ng admiralty law. Ayan. Eh, gusto ko kay Harry, mga kababayan ko. Pumapalag ng ganyan. Nag-aral daw siya. Tuloy. Dalawa na pong incident ng banggaan ng barko. Pero alam niyo po, hindi ka kinakailangan maging maritime lawyer para malaman mo na yung rules sa karagatan ay pareho ng rules ng kalye. Kaya... Ayan. Sabi mo yan, ha? mga kababayan ko, sabi mo yan ha? Tuloy natin. Hindi mo daw kailangan, kahit totoo naman eh, ako nuggets ko eh. Hindi mo talaga kailangan mag-aral, maiintindihan mo. Tuloy. Kaya nga lang, English rule, right hand drive. Ro, naintindihan nyo na right hand drive. Right hand drive, English rule. Sa right hand drive po, ang overtake hindi dito sa left sa left sa, sa, sa right side sa Napakamot ka tuloy. Uh, left sa, sa tayo, pag overtake tayo, nasa left side ang, uh, ang ating uh, overtake. Oh. Pero kapag right hand drive, baliktad po. Sa kabila ka, mag overtake Eh ano nangyari dun sa unang barko? di ba diba? Nakita nyo nung unang barko natin, mga kababayan ko? O, saan ba nag-overtake? Yung, uh, saan sa, nag-overtake? Itong, ano, itong, uh, itong uh, barko ng China sa left side, mga kababayan ko. O, kaya kong patunayan yan. O, kaya kong patunayan yan, Mau. O, ayan o, tingnan nyo ha. Tingnan nyo. O, ano yan? Sige nga, ano yan? Kapag ang foreigner daw, dahil Chinese daw, right-handed daw sila. Dapat daw sa right side ka daw o overtake para hindi mo daw para hindi mo daw malabag yung uh, navigation law. Eh anong ginawa ng China? Tignan mo, nasa left side. Ito yung barko natin, oh. Oh. So dapat kung sinunod ng China at hindi ang China ng gulo, eh di sa right side sila dapat, hindi sa left side mag-overtake. Oh, tingnan nyo nag-overtake to, ha, mga kababayan, ha hindi malinaw sa atin yan kasi ang road natin sa traffic natin is left hand drive. Oo nga, okay, left, nga left hand drive right nga. o, mo, saan nag-overtake to? O, oh. gusto nyo makita, o, oh. ayan, o. Oh. Saan nag-overtake? O, oh, yung barko natin, kung titignan mo, nakapoint to pa harap. Left side yan, di ba? Ito ang right, uh, uh, ito, ito ang left side, ito ang right side, mga kababayan ko, tama? Mga kapatid? Ang liwanag pa sa sikat ng araw tumaw. Oh. Pagdating sa karagatan, right oh. hand drive ang sinusunod. <laughs> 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 Hindi ka pro-China. <laughs> Hindi ka nga pro-China. Di ba? Hindi ka pala. <laughs> Hindi ko pro-China lagay na yan. So, ang overtake ng uh, left-hand drive ay eh, nasa left side. <laughs> <Ayan doon yan. laughs> ay, ano yan? Sino kayo na nagpo-provoke ng gulo? Ha? <laughs> ah. Oh. Ano tawag dito? Hindi ako nag-aral ng international law. Dangerous maneuver. Bakit? Mga kababayan ko, foreigner ang Chinese. Right-handed sila. Right ang pang, uh, ano na, pang money, uh, right, uh, right-handed sila. Tama ba ako? Kung um, mga ko. So, ibig sabihin nito, mga kapatid, hindi sila magmamani obra. Kung, kung sabi mo kasi, kung ang international law, uh, baliktad, sa, baliktad ang pagmamayahon natin. Kung ang overtake natin ni slip, dapat ang overtake nila as ang international rule of law pagdating sa dagat, eh right side. Eh left side yung Chinese eh oh. Ba't doon doon overtake yan? Anong meron? Diba? Oo. Oh. Tuloy. Kasi nga, left hand drive. So, <laughs> makikita ng driver kung sino yung nag-overtake. video. <laughs> <laughs> yung video, di pwede magsinungaling. Pero sa dagat po, right hand drive. So, dapat ang overtake mo. Nasa right side. <laughs> Nasa <laughs> right side. Eh, ano yan? O, oh, ayan oh, evidensyo. Oh, oh, sa dagat. Dapat nasa right. Di ba? Eh, left yan eh. Left. And, isunod don right, mga kababayan ko. Aerial footage po ito. Nasa left po yung Chinese Coast Guard. <laughs> Praise the father. <laughs> Okay, mga kababayan ko. Talagang ano, talagang sobra na. Talagang ano, iba talaga na itutulong kay ano kay Harry Roque to, Praise the Father. Amen. <laughs> oh, <laughs> ano kayo ngayon? Pero yun nga po, pagdating sa karagatan, right hand drive ang sinusunod. So ang overtake ng uh, left hand drive ay eh, nasa left side. Kasi nga left hand drive, so makikita ng driver kung sino yung nag-overtake. Pero sa dagat po, right hand drive, so dapat ang overtake mo nasa right side. Baliktad nga po. Oh, eto. Oh, sige. Pagpalagay natin nagpunta nga sila sa, nagpunta nga sila sa right side kasi naka-overtake na sila, nag-dangerous maneuver na. Tingnan niyo yung ginawa sa Pilipino. Eh lahat ng banggaan natin, ang Filipino ship ay nasa left side. Na. Eh kaya nga nasa left side eh. Kasi inovertakean tayo, nag-dangerous maneuver yung barko ng China. Ito, for example, ito barko natin. Ito, ito barko natin. Ito barko, at, ito, ito barko natin. Nag-dangerous maneuver yung China. Ginawa niya, mga kababayan ko, from left side, kinat niya yung barko ng Pilipinas pumunta ng right side. Mga kababayan ko. And this is what happened. Nung nakapunta ng right side, yung barko ng China, anong ginawa sa Pilipinas? Tingnan nyo to. Nag-dangerous ma ano, uh, maneuver na ano naman. Ang ginawa niya, nag obra sa atin. Umatras yung barko para masabi na tayo ang nagpo-provoke. Yan sinasabi ni Roque? Eh, ganyan siya magtaip ng China. ganyan siya magtaip sa China. O, tingnan nyo. Kung paano ginawa sa atin. Hindi siya dapat naroon. Dapat nasa starboard side. O, oh, kung pupunta sa starboard side yung ating barko, dapat pupunta sa right position sa left. Paano tayo mapupunta sa left? E tignan nyo dito, inatrasan yung barko natin. Mga kababayan ko, inatrasan. At ano, binomba ng tubig. <laughs> o, oh, dapat daw, nasa starboard side daw po yung barko natin. Tignan nyo to. Dapat nasa starboard side. Oh, sa tingin mo makakapag-position ba tayo niyan kung tatlong uh, barko ang nakaharang sa atin? harap, likod, tapos gilid. Sige nga. Sige nga. Oh, mga mau. Oh. Oh, Sir Ray, oh, ngayon sino ngayon ang bobo? Panungin <laughs> imo dun sa boss mo. <laughs> mga piko, ayaw niyo humarap sa katotohanan. Oh. Sa tingin nyo, paano tayo makakagalaw, mga kababayan ko? Okay. Ayaw, hindi ko na ginagamit yung mga technical terms. Ginamit ko lang po yung road. So, para bagang yung mga advisors ni PBBM, kasama na dyan, yung ambassador natin na to Washington, D.C., na si Babe sa um, Romualdez, at saka yung kanyang pinsan na si Mr. Speaker Oh, wala namang ginagawa. <laughs> wala namang, hindi naman nakikialam si Congressman Martin. Ano bang kasalanan niya Diyan pinag-iinitan niyo lagi? Diba? ba? Oh, sino kayo na sino ngaling? Oh, kahit dito yon, eh, oh, laki-laki tignan ninyo, oh, tignan niyo kung gaano kalaki 'yan. Oh, nasan nasan side 'yan? Diba? ba? Umo-overtake ang China through left side. Kinakat niya. Diba? mau gumising ka. para bang pinaiinit na kusa ang hidwaan at gumagawa talaga sila ng hakbang para bang mababate yung mga Chino na gumamit ang dahas laban sa atin. Oh. Paano tayo gagamit? Paano tayo gagamit ng dahas? Paano gagamit ng dahas yung Chino sa atin? Kahit ito lang eh, literally, mapunta ka man sa left, mapunta ka man sa right, ganito pa rin ang gagawin sa ng mga Chinese. Bababuyin ka ng ganito. Tingnan nyo. Dati-dating, iniisip ko lang, eh baka ito ay para nga um, ang Sino ay gumamit pa ng mas maraming dahas tapos magrereklamo sila sa mga Amerikano ah. Oh. na kayo tulungan niyo na kami meron oh. kaming mutual defense treaty oh, oh sige punta lang tayo doon bago yon ha mapunta ka man sa left mapunta ka man sa right bobombahin ka pa rin ng tubig yun lang yon mr roque mapunta ka sa left mapunta ka sa right bobombahin ka ng tubig di ba ang galing! Praise the father! <laughs> ang galing talaga, no? Mapunta ka sa kalima, punta ka sa kanang, gigipiting ka pa rin. Yun ang ibig sabihin, no? Nung pagtakpan. China nagpo-provoke hindi Pilipinas. Sa left, sa left, sa, sa, right side. Oh, napakamot ka na naman. Praise the Father! <laughs> <laughs> Tuloy. Right side. Right side. Sa left side. Sa, sa, tayo, pag mag-overtake tayo, nasa left side ang, uh, ang ating uh, overtake. Ang <laughs> gulo. Amen! Praise the Father! <laughs> Nabukelya siya dito. Kahit sa mutignan, mga kapatid eh. Kahit sa mutignan to. To be honest. Kahit saan ka lumugar dito, mga kababayan ko. Musak tayo dito. Imaginin ninyo. Yan ang dinadanas ng mga coast guard natin. mapa maparite, kahit saan umovertake ka, bobombahin ka pa rin ng tubig, mga kababayan ko. Yan ang masakit na katotohanan. Mga kababayan ko, 'di ba? Mga babayang ko, ayon totoo. oh, sabihin niyo, di magsumbong kayo kay kibuloy. <laughs> sabihin nyo kay kibuloy, stop! tap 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 Ganun dapat. Sabayan natin ng ganun, di ba? tap the tap <laughs> yung mga pro China diyan ano masasabi nyo oh, habang binababoy tayo habang binababoy tayo mga habang binababoy tayo sa Pilipinas habang binababoy tayo ng mga incheck na yan ano masasabi niyo di ba kayo tatanungin ko kayo ano masasabi niyo habang binababoy tayo ng mga Chinese na yan bakit naging ginaganyan tayo di ba kasi bakit naging pabaya yung dating administration din di ba Totoo lang, naging pabaya. 'Di ba? Oh, sa yung jet ski. Oh, sabihin niya, naniwala na naman yung mga ugok, minura mo pa yung taong bayan, 'di ba? Ganyan talaga, face the father, 'di ba? Ganun talaga, Mr. Duterte. Hmm. 'Di ba? Tapos ano sasabihin niyo, eh hey, kay si Marcos Jr. pinabayan maging maanghang yung ano magdedeklara ng martial law. Yung Amerika, may treaty ganito, ganyan, ganyan. Oh. Oh, ay challenge ko yung mga DDS vlogger. Debunk nyo yung sinabi ko. Pabulaanan nyo yung sinabi ni Harry Roque. 'Di ba? Pabulaanan yung sinabi ni Harry Roque. Mga kapatid. Sige, go. 'Di ba? Nahamon ko kayo, yung mga magagaling na defender ng mga Duterte. O, oh, ayan ang problema. Ba't din nyo kayang harapin? Takot kayo? Anong fear ninyo? Kasi bakit? Pro-China kayo. <laughs> Ito mga kababayan ko ha. Kabata tayo. You know what's the reason why President Duterte is a pro-China? Bakit pro-China si Digong? You know what's the reason? Alam nyo kung bakit? Mga kababayan ko. Bakit pro-China si Digong? Mga kababayan ko. Mga kapatid. At anti-America siya bad trip na bad trip 'yan si Digong kay Pangulong Bongbong Marcos. Kasi ang usapan dito mga kababayan ko. Uh, itutuloy ni Pangulong Bongbong Marcos 'yung estilo na ginagawa ni Duterte na ano, pro China. Because may history naman daw na ang pamilya nila ay pro kay Maosheng Tung. Tandaan niyo na ipagkasundo lang si Ferdinand Edralin Marcos kay Mao Zedong para matigil yung insurgency na ginagawang pagsusupply ng China ng mga baril sa mga komunista. Kaya lang naman si First Lady Imelda na punta doon at naipagkaibigan kay Mao Zedong. Suddenly, itong Mao Zedong, mga kababayan ko, naging admire, na admire siya kay uh, Imelda Marcos. Para malaman ninyo, mga kababayan ko, ha, ganyan nag-start. Kaya na-control ng naging kaibigan ng Pilipinas ang China because nakipagkalakal na rin ang Pilipinas sa China Because Mao Shantong, mga kababayan ko, ay isa sa mga naging admirer. Ayan, na naging admirer ni First Lady Imelda Marcos. Mga kababayan ko. Hindi na naging admirer. Kumbaga, naging kaibigan. Kumbaga, yung... Uh, kasi dati, ang China ang nagsusupply ng mga baril sa mga komunista. Naalala nyo, yung barko na ano, nahinarang, mga kababayan ko, dahil nagpapasok, ng, mga uh, bar, nagpapasok ng mga baril dito at aarmasan nila yung mga gagawa ng gera, gagawa ng insurgency sa bansa natin. Yan ang totoo doon. Suddenly, mga kababayan ko, suddenly, uh, suddenly mga kababayan ko, etong si President Duterte, hindi nga natuloy. Kasi bakit hindi ba nga, bakit, hindi, bakit naging pro-America si PBBM? Mga kababayan ko, may malaking reason. Mga kababayan ko, at hindi siya nag-pro-China. Kasi kung papanig si PBBM sa China, mga kababayan ko, masusunod yung mga gusto ng Duterte. Kasi mga kababayan ko, bad trip na bad trip si Duterte kasi yung mga pledges ng China hindi na natuloy sa dabaw. <laughs> mga kababayan, hindi po na natuloy yung mga pledges sa dabaw. Inurong ng China ng dahil sa kasunduan, mga kababayan ko, ni PBBM sa Amerika. Si Pangulong Duterte, pinatalsik niya yung mga edka sites natin si Pilipinas during his administration. At nag-focus na sa China. Tama, mga kababayan ko, naaalala nyo ba yan? Totoo Nag-focus na sa China. At pinaalis niya yung mga Amerikano dito sa Pilipinas. Nawalan tayo ng American base dito sa Pilipinas dahil kay Pangulong Duterte. Eto, mga kababayan ko, sa pagbabalik ng Marcos administration, nakabalik na yon yung mga Amerikano sa Pilipinas at nagkaroon tayo ng military base dito sa bansa natin. At nagtatayo pa tayo ngayon ng mga EDCA sites, mga kababayan ko, mga kapatid. Ngayon, pikon na pikon si Pangulong Duterte at ayaw na ayaw noon na kinukontra rin ni Sen. Aimee. Bakit? Mga kababayan ko, kasi pag, na, pag nakita ni Duterte na lumakas na naman ang Amerika dito sa Pilipinas, mga kababayan ko, tablado na naman ang mga projects ni Digong sa China. Katwiran niya. Alam niyo ano katwiran niya. -ini ko inuna. Ah, Ito, katwira niya. Ah. Hindi ko inuna ang Dabao na i-improve ang Mindanao. Inuna ko ang Luzon. Inuna ko na naman ang Luzon. Binigyan ko imp ng importansya ng mga infrastructure na pautang ng mga negosyante. Na makikinabang ang mga negosyante for 30 ter days. Ang Pilipino walang makikinabang. Kayo ang magbabayad niyan. Ayan. Samantalang sa Dabao, mga kababayan ko, puro Chinese. Ang papasok na mga phone ng mga, mga businessman doon, mga hawak ng mga uh, oligarchs sa Batav, suddenly hindi natuloy mga kababayan ko. Kasi bakit? Na-prevent natin yung gusto nilang mangyari. Kaya ganoon kampanya nung panahon na yon, pinapatakbo niya si Bungo. Kasi bakit? May mga project silang mauudlot kung hindi mananalo si Bungo, mga kababayan. Mga kapatid, at nagkataon na nga na naharang na intercept yun ni Senator Amy Marcos. Kaso nga lang, hindi alam ni Senator Amy yung kwento. Aba mga kababayan ko, pinagkasundo niya si Bongbong Marcos at si, si Inday Sara para tumakbong si presidente. Naklong, nakulong si Sara doon sa trap na yon mga kababayan ko. For me, it's a trap. But suddenly, mga kababayan ko, uh, bilang isa sa mga nakikita kong paraan, yun ang nakikita ko. Ngayon, mga kababayan ko, na-realize ni Sarah. Malaki pala na wala sa Dabao. Wow, wala sila ng train kung nagkataon. History. Sana, mga kababayan ko, suddenly, hindi natuloy. Umurong, nag-back ang China. Kaya, mga kababayan ko, nagwawala ngayon. Yan, ha? Kaya, mga kababayan ko, nagwawala ngayon ang... Uh ang uh, mga kababayan ko, ang eh, nagwawala ngayon, mga kababayan ko, ang uh, ang China, mga kapatid. Now you know. At nagwawala ngayon ang mga Duterte kasi malaki yan, nawala talaga. Supposed to be maganda sana yung project, lalong-lalo na sa Mindanao. Oo. Supposed to be napakalaking project na. Dun. Maganda sana yan for Mindanao, mga kababayan ko. Kaso nga lang, kung iisipin niyo, nakapagtayungan ng ba, nakapagtayungan ng infrastructure ang China. Pero gobyerno pa rin natin na magbabayad. Mga kababayan ko ng pautang na 'yan. Hindi hindi, hindi ko hahayaan na lumobo ng trilyon-trilyon na naman ng utang ng taong bayan na babayaran natin sa China para lamang sa kagustuhan na magkaroon ng trend sa Mindanao. Hindi tayo maramot. Pero tandaan po ninyo mga kababayan ko. Tandaan po ninyo. Ha? Tandaan niyo po 'to mga kababayan ko malaking problema po 'yan. Mga kababayan ko, 'yan ang problema. That's the reality. Harapin natin 'yan, mga kababayan ko. May tamang panahon para para buuin natin ang magandang uh, rehiyon ng Mindanao. At may pagkakataon po tayo doon. Hindi po sa hindi po sa paraan na mangungutang po tayo at taong bayan din na magbabayad. anjan nga ang malalaking infrastructure pero pag nga, pero pag meron na naman batang pinanganak sa Pilipinas, meron kang pareng utang sa ta, sa, sa sambayan ng Pilipino. Mga kababayan ko. Yan ang totoo doon. Mga kabatid yung po ang gusto ko ipaalam sa inyo. Oh. 'Di ba, mga kababayan ko? Oh. Kaya bayaran yata itong vlogger na to. Eh, tambalos lo. Sandi dito ka na naman. Oh, kita mo tinime out ka tuloy. Hindi, wag mo wag mo i-unhide. Wag mo i-unhide. Ah, wag mo i-unhide. Ganito, ganito. Wag mo i-unhide dyan. Wag mo i-unhide. Yung eh, mo i-unhide, ah, the warrior. Ganito ginagawa ko sa kanila Hindi ko sila ina-unhide. Ah, hindi ko sila hinahide. Mga kababayan ko. Andali ah. 'Di ba mga kababayan ko? Oh, ganito ginagawa ko kay Tamba. Oh, kay Tamba. Oh, watch and learn. Dapat ganito ginagawa sa First offense 10 minutes. Oh, yeah, 'di ba? <laughs> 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 oh, sige. Ganyan. Magnyo yahan hide, 'di ba? Magnyo hide yung mga 'yan. Ha? G ganyan magparusa ng mga makukulit na viewer. Praise the Father. <laughs> Oh, di ba? Tinuruan ko na kayo. Ganyan, mga kababayan ko magano, magano. 600, sec 600 seconds, 600 seconds. <laughs> Praise the Father. <laughs> no, mga kababayan. Oh, di ba? Oh, ganyan lang. Oh, tuloy na natin 'to, mga kababayan ko. Abay, maganda-ganda 'yung pag-usapan natin isa pa. Oh, ayan. Oto, si Sal Panelo, mga kababayan ko, ha? Si Sal Panelo! Si, si Sal Panelo, mga kababayan! Kumurap na naman si Sal Panelo ngayon! Ay, oo! Oto, panoorin natin, mga kababayan ko, ha? Naku po, mga kababayan ko, si Sal Panelo! Humirit na naman! Oo! Si ano? Si Sal! Sal! Panelo, mga kababayan! Humirit na naman si Sal Panelo dito kay uh, Senator uh, Mig Subiri. Binanatan, mga kababayan ko. Galing! Mapanoorin natin to mga kababayan ko. Ha. Bakit daw dapat hindi arestuhin si Pastor Kiboloy? Nagtatampo po si Sal Panelo at ang SMNI. Praise the Father! <laughs> Tuloy natin to mga kababayan ko. Oh. Matapos pinirmahan ni Senate President Mig Zubiri kahapon, ang arrest order kay Pastor Apollo C. Kibuloy ay siya'y naghugas kamay naman. Sinabi ni Zubiri, it is ministerial for me to sign the order of arrest. We are signing the order to protect our committee system. Correct! O, oh, yan. To preserve the Senate's power of inquiry with process to enforce it. Should the witness appear during the next hearing and purge himself of contempt, there will be no need to order his arrest. Oh, ayan we reiterate that the purpose of the order of arrest is not to punish but to make the inquiry potent and compelling. This is the headline in the Daily Tribune. This is the Zubiri washes hands, says his, minister says his signing is ministerial. Naghugas kamay daw po si Senator Mig Sobiri sa pagpapakontem, pagpapakontem, pagpapa-arrest order kay Kibuloy. Itong mga taga-suporta niya, naghimutok mga kababayan. Raise the paddle! <laughs> <laughs> Nagagalit po itong mga taga-suporta ni uh, Pastor Kibuloy, mga kababayan ko. Lalong-lalo na yung host niya uh, si, si Panelo. Nang isang ano niya, mga kababayan. Nagagalit po. Nagaga, sobrang nagagalit at nagwawala dito. Tingnan niyo po ito ha. Ah. Tinitira nila ngayon si uh, Senator Mig Subiri kasi daw po, pinirmahan daw po. E eh, anong gusto niyong gawin ni, ni, ni Subiri? Ha? Ah, anong gusto niyo ba? Ano ano bang ano bang gusto niyo gawin ni Senator Mig Subiri, mga kababayan ko? Ha, ah, anong gusto niyo gawin ni Senator Mig Subiri, mga kapatid? Ano, dead mahing kayo? Dead mahing kayo ni Senator Mig Hindi kayo hindi kayo hindi kayo tit, hindi kayo uh, katigang kayo? Ay ah, hindi naman pe, pwede 'yon. Tatandaan niyo, Senate President si uh, Senator Mig Kailangan niyang gawin 'yon kasi yung Senado ang hawak niya, no? Hindi hindi to mapapahinto ni Kibuloy. No, mga kababayan ko, malabong mangyari 'yon. Praise the Father. Tuloy natin sinabi ni Sal, mga kababayan ko. Pakinggan natin. Isa pa ito eh. Itong si Mix Subiri. <clears> o <throat> oh, isa pa daw si Senator Mix Subiri. Lalo ka na. Isa ka pa. Praise the father. <laughs> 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 Tuloy. Naging Senate President ka pa. Eh, syempre. Alam nyo, ayaw ko pong magsalita ng mga ganito. Mga kaibigan ko ito, pero hindi po pwede. Eh, eh anong gusto mong gawin mo? Nasa panig ka ng esemina, kailangan magsalita. Ganun talaga. Praise the Father! Tuloy. <laughs> Can you imagine saying that it's just ministerial? Pag-alabos sa mga interview niya, sinabi niya, kasi tinanong siya sa reporter, hindi ba sabi niyo, pag-aaralan niyo mabuti? Upo? Oh, oh, sinabi si Senator Ming pag-aaralan niya mabuti, kaya nga hatol niya talaga, pinirmahan niya eh. Kasi na pag aralan ni Senator Migs Obiri, natatagilid nga naman ang Senado pag hindi napaharap si Kiboloy. Ganun lang yun. Praise the father! Talay. Like, basag na dapat si Panelo sa akin dito. Pinag-aralan kong mabuti. Pinag-aralan tapos sabihin mong ministerial. Kapit ka pa nag-aralan kong ministerial. When you say ministerial, you have no choice. Kaya yeah, nga, wala na nga siyang choice. Kaya nga ang choices niya mga kababayan ko ay ipatawag si Pastor Kibuloy at paharapin siya doon. Humarap na sa Senado, pinirmahan niya yun kasi wala na nga siyang choice mga kababayan ko. Kundi, pirmahan ito dahil sa napag-aralan niya ang kailangan humarap ni Kibuloy at maraming nagre-reklamo sa kanya wala siyang choice dahil yung mga nagrereklamo ay sa ay ay uh, tinaguriang o oh, masasabi nating mga kababayan ko na argabyado sa mga sinasabi nila. Ngayon, kung pahaharapin mo si Kibuloy lang by assume, napaka-bias naman ang Senado. Kaya wala siyang choice kundi paharapin si Kibuloy sa Senado. Ganun lang yon Sal! Praise the father! <laughs> Tuloy. Kung hindi paper makano, hindi eh ba't ka pa mag-aaral? Kaya ka nga, Senate President, you have the authority, the last say on the matter. Kaya nga, yun nga ang desisyon niya. Ah, ba't ayaw mo ba irespeto yun na paharapin si Kiboloy sa Senado? Ba't ayaw na ayaw ninyong paharapin si Kiboloy sa Senado? The S Senate President Migsobiri, napagaling mo po, sa so totoo lang. So, totoo lang, marunong kang manimbang sa tao na nagrereklamo. Kasi bakit mga kababayan ko? Can you imagine mga kababayan ko? Kung etong si Kibuloy, mga kababayan ko, ay hindi mapapaharap ng Senado, lalong-lalo na sa mga accusements sa kanya na mga malala, mga kababayan ko. So totoo lang, sa accusements sa kanyang malala, mawawalan nan sa isay yung ano, yung Senado, mababastos yung integrity ng Senado natin. ayon ni Senator Migsabirin yan. Na ngayon, siya ngayon na isang uh, Senate President, ginawa niya lang yung tama. Para kay Sal, mga kababayan ko, bad trip siya kasi hindi niya, hindi niya, hindi niya. Asinapa, kasi, pinirmahan ni Mig Sobiri. Ngayon, nababastusan sila. Ganyan talaga. Praise the father! Tuloy. <laughs> so, dapat tiningnan mong mabuti. Sana hindi ka nalang nagsabing ministerya. <laughs> Naniniwala ka sa inyong pagtingin na tama. Eh, pero sa tingin ko po eh, kaya nang sinabi ko, this contempt order is a travesty of justice. Grabe naman, ang antindi naman ng paratang mo, Sal. Doon nga lang eh, di ba? Doon nga lang eh, doon nga lang sa rally eh, antindi mo nga doon eh. Tapos dito, antindi mo pa rin bumanat. Pati ba naman si Senate President Mig dinadamay mo pa sa ganyan mo? Imbis na, imbis na, uh, imbis na ikaw na mismo, paharapin mo si Kibole kasi malala yun, eh paharapin mo, di ba? Kasi unang-una, ang dami nagre-reklamo, hindi lang naman ni Isa, international. Praise the father! <laughs> di ba? kung pahaharapin mo si Kiboloy via sa tingin mo, mga kababayan ko, sasagot ba ng tama yon? Hindi, mga kababayan ko, mga kapatid, hindi mo makokontrol yon doon. Sa totoo lang, mga kababayan ko, tapos sasabihin mo, pag ngayon ang Senado, napaka-horrible, napaka-ganyan, na parang ang dating nito, inutil si Migsubiri, ganun ba yon? Ha? Ayo, kayo kasi diyan mga kababayan ko, natatakot kayo, natatakot kayo mawala ng trabaho. Huwag kang mag-alala, social media pa naman. Praise the Father. Tuloy. <laughs> hindi po ito tama. Tama yung ginawa ni Senator Mig para sa iyo mali. Okay lang 'yan, opinion mo 'yan, hindi naman natin 'ano. Alam niyo mga kababayan ko, napansin ko lang 'no. Tingnan niyo, tingnan niyo tong ginagawa ng ano. Tingnan niyo to ngayon. Ngayon mag, ngayon tayo mag-comparison. Bakit ang SMNI natanggalan ng natanggalan ng airtime sa TV? Mga kababayan ko, opinion ko to ha. Bakit natanggalan? You know what's the reason mga kababayan ko kung bakit? Ganyan sila magbalita. Mga kababayan ko. Saan kayo nakakita sa GMA sa buti pa GMA, ABS-CBN, medyo may ano pa eh, medyo dinadaan pa sa ethics eh. Tingnan niyo mga kababayan ko. Ganyan magbalita ang ano mga kababayan ko, SMNI. 'Di ba? Nung panahon ng mga SMNI ay sila sila yung mga angkor. Wala pong ganyang problema. Hindi po nagkakaproblema ng ganyan. Pero nung pumasok po si Eric, si Badoy, itong mga to, yung mga di, mga Duterte ala uh, alay mga panahon ng bagbaba ni Digong, ayan na nagkandaletsi-letsi na ang SMNI. Kasi maganda po ang takbo ng SMNI during wala pa sila eh. Mga kababayan ko, napakaganda ng balita, dire-diretso, maganda, napakapatas. Pero nang pumasok na po sila Eric, sila Badoy, sila Panelo, yung mga panggulo, ayan, sumabog, nasira. Bakit? Nawalan kasi ng codes and ethics, mga kababayan ko. Hindi naman pwede sumuway yung mga SMNI hosts. Hindi naman sila yung may-ari. Eh, pa sila may-ari, di ba? Sige, buloy! Praise the father, mga kababayan ko. <laughs> 'Di ba? O ngayon, ang nangyari panggulo. O ngayon, naging ano, naging bad direction ang nangyari sa SMNI. Nakaka nakakaawa eh. Kasi alam niyo kung bakit? Marami rin ako naging kaibigan na host diyan. Nalulungkot ako kasi ganyan ang ginagawa sa kanila, mga kababayan ko. Alam mo kung tutusin, ipagpipilitan ko po ito sa inyo, sa inyong lahat, mga kababayan ko. Hindi po magkakaganyan ang SMNI, mga kababayan ko, kung hindi po umepal si Eric. Mga kababayan ko. Kung hindi po nang re-red tag si Eric, tandaan nyo po, traitor yung tao na yan, walang sasabihin tama yan. Kutub ko na sa kanya yun eh. Can you imagine? Habang yung mga tao na papaniwala niya, naghihirap na sa barong-barong, siya nakakondo. Oh, ngayon nalalaman ninyo. Di ba? Oh. Ako wala akong pakialam kung nagpo-propagate si Kibuloy ng kung ano-ano. Hindi ko pinapansin yun kasi ang tinitignan ko kay Kibuloy, yung pag niya. Yun naman ang importante sa akin, humanitarian mo eh. Wala akong problema doon sa pagiging ano mo, uh, appointed appointment san mo. Ang gusto kong mangyari, ang gusto kong makita sa iyo kung paano ka nakakatulong sa tao. Yun lang yun. Wala nang iba, mga kababayan ko. Yun lang ang para sa akin doon. Pero kung sasabihin niyo dito sa, kung pero kung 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 nang dahil nang, nang sa ginawa ni Kibuloy, nahalukay lahat, mga kababayan ko. Biro mo ultimo buhay niya, ultimo ano, ultimo kaso niya sa US na nananahimik na halukay. Nang lang dito, tapos sasabihin ni Sal Panelo napaka-unfair daw. E eh, pag pinaharap mo si Kibuloy sa Zoom, napaka-unfair din po sa mga nagsasampang biktima, 'di ba? Paano naman yung mga biktima natin? Paano naman yung mga biktima na nagsasabing ganito ang ginawa sa kanila, meron nangyari sa kanila? Di ba? Isipin nyo rin yun, mga kababayan ko. Kung kayo lumagay dun sa posisyon na yun, kayo lang, tapos kalaban mo buong mundo, ay buong mga, mga ang Pilipinas. Tapos malalaking tao pa yung mga kaibigan mo. Anong gagawin mo? Kasabihin mo rin, unfair. Di ba? Alam mo, Sal, ang sabihin mo kay Pastor Kiboloy, humarap. Di ba? Ganito lang naman yan eh. Di ba naalala nyo? Di ba si, ano, si Dada tinanong? Ang, ang, an, tinanong siya doon, kung yes or no lang naman. Di ba? Ang tanong kasi dito, yes or no lang naman ang tatanong kay Kiboloy eh. Mga kababayan ko. Sa totoo lang nga yes or no lang. Ayaw sagutin ni Kiboloy, bakit? Ganito lang yan eh. Pag tinanong siya ni Risa Conteveros, ginawa mo ba to sa babae na to, Mr. Kiboloy? Sabihin ni, sabi ni Pastor Kiboloy, hindi. No. Wala. Ayoko. Ganon. Ma, preach the father. Isipin nyo nga mga kababayan ko. ba? Diba? Isipin nyo yun. Yes or no lang ang sagot. Ayaw mo. Eh, ang, ang sinasabi niyo mga kababayan ko. Ang sinasabi nyo, mga kababayan, ganito eh. May home court advantage nga eh, sabi nyo, diba? Parang pag kayo doon, lumabang ka ng boxing, nakatali yung kamay mo sa likod, nasusuntok-suntokin ka lang. Hindi ganun yun mga kababayan ko. Kung ayaw mo sagutin, di mag-object ka, ganun lang yun. Di ba? Wag mong sagutin yung sinasabi sa'yo, ganun kadali. Pero kung, pero kung ikaw magmamatigas ka, hindi ka mag pwede ka naman magpaliwanag eh. Ang problema lang dito mga kababayan ko, baka hindi kaya hindi, kayahanin talaga ni Pastor Kibolo yung pressure. Mga kapatid, kabahan siya ng kabahan. Yun ang nakikita ko doon. Matension siya. Kasi baka mamaya ma masabi niya, akin ang kaluluwa mo, Risa. Ganun. Nasasabihin <laughs> niyo, unfair. Pag sinabi ni Senator Subiri na ganyan, unfair na kagad. Ang sakit nun ha. Maling-mali ito. Maling-mali nga sa'yo. Lalo nun na, nag na pala sila ng mga kaso. Oh, so, walang kinalaman ha kayo talaga Alam mo yung, uh, yung pinail na kaso nabuhay hindi pinail okay nabuhay Correction lang no correction lang no Kung hindi mapap hindi mapapunta si Ganito yan eh ito nangyari Kung hindi mapapunta si Kibuloy sa Hello ayan Kung hindi mapapunta si Kibuloy doon sa Senado mga kamabayan ko wala pa rin siyang kawala sa korte buhay pa rin, may waran siya. Ano lang yon. E ano pa nga ni Kiboloy nito, magkagipit-kipit, maging wanted siya kahit sa Pilipinas, mga kababayan ko. Di ba nakakaawa yung tao? Kung tutuusin nga eh, no, nakakaawa yan si Pastor Kiboloy. Kung ako tatanungin ninyo, ha, nakakaawa yan. Miruin mo, nagpopopigate na nga lang siya ng uh, kanyang uh, pagkabanal at nagtumutulong sa tao. Ang problema mga kababayan ko, nang dahil sa panggugulo nitong mga hinayupak na mga host ng SMNI na sila Eric, ayan, nagkagulo-gulo buhay. Nalaman tuloy yung mga ginagawa niya. O, pinatawag sa Sinado, sinong ginipit? Si Kibuloy. <laughs> di ba mga kababayan ko? Di ba ba kayo natutuwa kay Pastor Kibuloy? Oo. Ako nga natutuwa ako dun sa humanitarian niya eh. Pero hindi ko alam yung ginagawang bintang sa kanya. Yun lang yun. Ay, naku. Sabay-sabay, attorney sa lahat. Oh, di ba? Sabay-sabay. Talagang masarap pag-uumpugin ang ulo ito mo. O, oh, kita mo, pag-uumpugin mo pa yung ulo ng mga taga-senado? Oh, kaya kayo nawawala na ng channel dahil sa ganyang host ninyo. Isa pa. Ito eh. Pag-uumpugin ang ulo ito mo. Ito eh. Pag-uumpugin ang ulo ito mo. Ito eh. Oh, sinabihan pa ni Sal Panelo, ang sarap daw pag-uumpugin ang ulo sa Senado ng mga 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 senador. O kita nyo? O Senate. O yan pag-uumpugin daw kay ni Salpanelo. Hmm. 'Di ba mga kababayan ko? O now you know. Mga kapatid. O kung ganyan ba mga kababayan ko, tinotolerate ng SMNI, may maganda bang maidudulot? Tandaan niyo po ha. Ah, kung sa television po kayo, national television kayo lumalabas, maganda ba na maririnig ng mga batayan? yan? Natural, hindi. Kaya konting-konting ingat din pag may time. Mga kapatid, di ba? <laughs> oh, ngayon nalalaman ninyo 'yan. Kaya minsan isip-isip din, no? Kaya ako, sabi ko lang ha, SMNI. Ako hindi ako hindi ako hindi ako galit sa inyo. Hindi rin ako wala akong galit sa inyo. Actually, nagkasama-sama tayo, no? Nalulungkot din kami kasi hindi nyo kasalanan ito, no? Kasalanan to ng mga host na pinasok dyan sa inyo. Simula nung may nang -re red tag, simula nung may mang-uuntog na mga senador, 'di ba? Simula nung mga min mga nang baboy sa integrity ng SMNI, doon kami nalulungkot. Bakit? Nagkasama-sama tayo eh. Minsan niyo na rin na tinampok diyan sa telib sa inyong programa. At minsan niyo na rin binida ang mga vlogger at sinama sinama ninyo sa pag-angat. Kaya kami naging proud sa inyo because kakampi namin kayo, mga kababayan ko. Nalulungkot kami o nalulungkot ako dahil kahit yung mga kaibigan naming host dyan, mapakameraman na napaka-approachable, mga kababayan ko, hindi kami nag-uusap ngayon. Bakit? Kasi nadadamay kami, nadadamay sila sa gusot na ginawa ng mga host na pinasok di ba Manila, Manila Bay Days pa lang magkakakampi na kami sa pagsulong ng kalinisan, sa pagsulong ng maganda at tamang, tamang pagbabalita, sa paglaban sa fake news na inilalabas noon ng ABS-CBN. Sa so kahit anong fake news tinatama natin. Kaya nga nalulungkot kami diyan. Ngayon, kaibigan ko si Aaron Rojas, kaibigan ko yung mga kaibigan ko yung mga cameraman diyan, 'di ba? Kaibigan ko ibang mga kaya mga to, nakakasama namin pag press con, man 'yan kahit tong campaign. Kaya nga nalulungkot ako. Kasi nadadamay sila, mga kababayan ko. Kita nyo, di ba? samot saring patong-patong na kaso ang nakita at hinalukay kay Kiboloy, mga kababayan ko, sa lisa, leader nila sa simbahan, mga kapatid. Di ba? Ano nangyayari? Ano nangyayari? Nagkakawatak-watak because anong ano, pinasok, pinasukan nila ng mga ano, walang walang kwenta-kwentang host. Na, ang ginawa lang para kumita sila ng pera para pagkatiwalaan sila, mangre-red tag mga kababayan ko, ayan ang nakakalungkot po sa lahat ng pangyayari ito. Once and for all, wala akong galit sa SMNI, mga kababayan ko. But gusto ko pong sagutin ni Pastor Kibuloy itong mga paratang sa kanya sa Senado. Yun lang po ako. Pero nalulungkot ako dahil may mga host kayo katulad ni Panelo at ni Badoy at ni Eric na kahit wala na naman dapat pagtalunan Ida ay ay ng re-red tag pa rin. Hindi po maganda yon lalo na na sa national television. Nakikiramay po ako sa pagkawala ng SMNI, lalong-lalo na ang kanilang prangkisa sa telebisyon uh, television, mga kababayan ko. I'm sorry, but yan ang batas natin. May paglabag po ng ginawa ang host niyo Pero yung mga host na totoo ng SMNI, maraming salamat sa pagbabalita ng totoo. Alam po namin ang kalagayan ninyo. Yun lang, mga kababayan ko. 'Di ba? Nakakalungkot talaga. Mga kapatid, kahit sino po eh malulungkot eh kasi naging kasama rin natin, naging parte rin natin yang mga 'yan. 'Di ba? Uh, mga kababayan ko, uh, boget G gigante. Hello po sa inyo, sir. No? Nakakalungkot kasi hindi naman tayo, hindi naman hindi naman natin totally kaaway yung mga 'yan eh. Naging kalaban na at nagiging kalaban sila because Tandaan nyo, tamig ko sa mga taong nakapaligid ah, sa kanila ngayon. Kalam mo sa totoo lang ha, tapos na kasi yung gera eh, nire-red tag pa nila na nire-red tag yung tao eh. Tandaan nyo, si Eric tsaka si Badoy, mabubuhay yan kapag merong NPA. Kikita yung mga yan kapag merong NPA. Alam nyo po ba kasi kaya nagwawala ng ganyan yan, tinanggalan po kasi ng malaking budget ang NPFL kak mga kababayan. That's the reality? Kaya nga si Realisa, mga kababayan ko eh, 'di ba? Kaya nga si Realisa eh, lumapit sa amin si Realisa para manawagan sa mga taong bayan na suportahan 'yung kanyang ayakap uh, ng mga magulang. Kasi bakit nawalan ng budget sa NTFL ka. Mga kapatid, 'yan ang totoo. Nawalan ng budget. 'Di ba? Kaya si realisa, yung kanyang advocacy, hirap na hirap siya. Hirap na hirap siyang itaguyod ngayon kasi bakit mga kababayan ko? Wala wala ng budget sa government. Eh kasi nga mga kababayan, plano ng gobyerno natin, tapusin na ang gulo. Magkaroon tayo ng kapayapaan, mag-exit kayo ng maayos na buhay at makabalik kayo sa pamilya nyo. Eh hindi, eh, si Badoy, tsaka si Eric. Hindi, eh, natin yan. Upulbusin natin yung mga yan. Ano, puro paghihiganti? matatalino ang armed forces of the Philippines, lalo na si General Browner. Hindi magpapauto sa inyo yan. <laughs> Di ba? Noong ko pa ito alam. Di ba? Yung, subscriber ko, nakwento ko na sa kanto, lalo na kay Tita, kay Doktora Emily, naikwento ko yan. Naikwento ko yung mga paksana yan. Kaya nga, hindi na ako bumilib sa NTFL ka kasi bumabanat. Utay-utay. Lumutang lang sila mga kababayan ko nung nagkaroon mga kabayan ko nung nagkaroon ha dumutang lang yung mga yan nung nagkaroon ng uh, SMNI lalo bumanat di ba at na uh, nagkabati ko sa si Sara Duterte at si Martin yan ang totoo doon mga kababayan ko o oh, ito pag-iisahin natin to mga kababayan ko pinakamatindi to mga kapatid ha ito malupit-lupit to ha mga kababayan kong content natin. Nakopo naku po mga kababayan ko Charles Angel Ni Pastor Kiboloy. Ako? Magpapaka-gentleman muna ako ha, mga kababayan ko ha. Praise the Father. Kailangan ko magpaka-gentleman. Medyo Women's Month ngayon. Kailangan nating irespeto yung mga kababaihan, mga kababayan ko. Totoo, totoo. Kailangan nating irespeto po yung mga kababaihan ngayon, mga kababayan ko. Dahil Women's Month. So ito po, mayroon po mga babae na bumanat kay First Lady Lisa. O po mga ko, bumanat kay First Lady Lisa at nagwawala sa kingdom. Mga kapatid, mga tao po ni Pastor Kiboloy. Panoorin po natin to mga kababayan ko kaya maghunos tili po kayo, women's man kayon. Eh, galangin po natin ang mga babae. Praise the Father! Tuloy. O yan. Eto sila mga kababayan ko. Kibuloy. Ngayon ginagay mo si Pastor. nanawagan kami bumaba ka na sa pwesto mo kasi you are not worthy sa aming respeto. Si Pastor Julius man na si Pastor, di ba? I Pero nawala na ng respeto sa iyo dahil sa grabe na kademonyong ginagawa ninyo. kayo Ayan mga na. Asawa. Ayan mga kababayan ko. Ang pinatatamaan po nila dito, si Pangulong Bongbong Marcos at si First Lady Lisa, na, sina, na sinasabi nitong mga to. Pag-usapan natin. Kapalang mga mukha niyo. Ah? mga mukha O, oh, kita mo, pagka-kingdom yun. Diba? Nakakabayan ko. Ulitin natin. Ang ganda, Oh. Tingnan mo. Pakinggan nyo mabuti, ha? Captain Holy as yes, man as a pastor, di ba? Pero nawala na ng respeto sa'yo dahil sa grabe na kademon yung ginagawa ninyo kayo mag-asawa. Kapal mga mukha niyo. Ay grabe, taga kingdom. Raise the Father. Mga kababayan ko. <laughs> Uy, ba ul ulitin natin? Ulitin ko lang ha. Ulitin ko lang to. Kibloy, ngayon ginagay mo si Pastor. Ito ah, nagimutok po itong tatlong babae na mga ano, mga ah, member sa church ni Pastor kiboloy at ah, mga choir. <laughs> mga kababayan ko. Mga ano po ito mga ano ah, pastoral, mga kababayan ko. kung Matatawag natin pastoral po sila mga kababayan. Ito eh, sila po yung mga ano talagang aral na aral sa salita ng Diyos mga kababayan ko nananawagan kami bumaba ka na sa pwesto mo kasi you are not worthy sa aming respeto. Ayan. Pinasabihan po niya bumaba na daw po si Pangulong Bongbong Marcos sa pwesto sa pagiging presidente dahil po mga kababayan ko ang sabi nila hindi daw po worthy mga kababayan ko at uh, sa kanilang respeto. Ayan, tanong ko po ba dito? Bakit po kayo po ba yung kayo po ba yung, yung nagagalit? Kayo po ba yung ano, tila po ba ay nag nagiging ano, nagiging aggressive? Lalong-lalo lalo na tong maliit mga kababayan ko. Ito, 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 ito. Aggressive. ba, diba, mga kababayan ko? Brace the father. Hoy, <laughs> maging mabait tayo. Mga babae yan. Si Pastor Julias man na si Pastor, di ba? Ay hindi, di ako maniwala dun. Taong banal, mga kababayan? Teka, na napaano ako dun ah. Itong mga kibuloyans na to. Holy as man. Pwede ba yun? Maging kapantay ka ni Kristo pero tao ka? ay walang ma galang ho ama, walang galang ho ah. Masagot ko lang po, nire-respeto ko po kay mga babae. Tuloy natin. Pero nawala na ng respeto sa dahil sa grabe na yung ginagawa ninyo. Ano bang ang kademonyohan ng mga Marcos na sinasabi ninyo? Ikuwinto nyo man sa amin dyan. Uy! Pag sure, nagastorya kayo dito sa social media, mapanood kayo sa TikTok, tapos daily alam kung ano yung sinasabi nyong ang kademonyohan. Ano yung sabi, ma mag Ihatag nyo man dito sa amin yan para maami ma para malaman namin yung istorya yan. Resta father. <laughs> Tuloy kayong mag-asawa. Kapala mga mukha niyo. paktay kadiha. Banal to ha. Ako mga kababayan ko. Mga mukha niyo. Grabe. Yeah, Kami pa ang anay niya sa Kingdom na Blood Sweat and Tears. Ya, dili namin tinanggal sa inyo yung Blood Sweat and Tears sa inyo yan, dai. Dili namin tanggalin sa si inyong pagiging uh, paniniwala ninyo kay Kibuloy na siya ang uh, reincarnation ng Diyos. Pero, nasa simbahang kayo. Ganyan man ang inyong mga pananalita. Pero, ano ah, ano ah, cool, cool down man ako dong. Cool down man ako, dai. No? Cool down man ako dire. Kasi, mga u, mga uyab to eh, mga ganda u, wapa. Mga gwapa pa naman u. Dili itong isa ha. Mo, hindi papayag sa gagawin niyo dito. Daan muna kay sa kamay namin. Daan ay, muna kay sa amin. Kay sa amin. Dito o, takay muna sa amin. na may... Ay, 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 ah? ay, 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 Nagkurumentado ka man diyan Tuloy, tuloy. Dito, daan muna kay sa kamay namin. Daan muna, daan muna, muna, sa muna kayo sa amin. Dito, yung kayo yung yung sa amin. Dito, Dito mo punta muna sa amin. Tagal na namin hindi Tagal nyo. Bumaba na kayo dyan. Kung hindi, kung kam ka babae ka, butod mo, talag Halap, <laughs> na mo talaga. Halap, oy Nag-asimba man ito kay Kibuloy ganito, magayaw-yaw. <laughs> Naliit-liit naman ni Inday nagayaw yaw dito sa, social media. Magwala ka man na ganyan. Diyos ko, Day! Aral na aral lang dating mo niyan, Day, ha? Ginoo. Nga ka ng ginoo niyan sa walang wala sa uras. Magsalita ka naman, magsalita ka diyan sa Glory Mountain ng ganyan patay ka. Hala? Don Julio as pastor, pastor di ba? Pero nawala na ng respeto sa'yo dahil sa grabe na kademon yung ginagawa ninyo kayong mag-asawa. Kapal na mga mukha nyo. Kapal na mga mukha nyo, alak ka! <laughs> pastor Kibuloy, yung mga angels mo nagawala dito? Nagasabi ng mga mura? Yan ba yung tinuro mo? presdader Nang mga mukhang grabe, kami pa ang anay sa kingdom na Blood Sweat and Tears. Kami hindi pwede papayag sa gagawin niya dito. Daan muna kay sa kamay namin, daan. Dili kinukuha ng gobyerno yung mga property niyo, no? Walang pakialam ang ating gobyerno diyan. No? Dili mangialam ang gobyerno diyan sa mga property ninyo kasi pag-aari nyo yan. No? Pag-aari ng simbahan yan. Ngayon ang problema, kung maghabol yung US sa inyo, hindi ang gobyerno. Okay? Clarification lang ha. Magdaan na kayo sa amin. Oh, magdadaan, magdaan sa iyo. Sabi mo dun sa US, dili sa amin. Palaban to si Inday talaga. Magdaan na magdaan sa inyo. Bakit kami magdaan sa inyo? Dili naman kami ang kukuha ng property nyo, yung US. Takay sa Tagal na oh, matagal ka na pala naghintay. Ba't kayong ka lang na nagsalita ng ganyan? <laughs> Ngayon ka lang na nagayaw-yaw ng ganyan, nagastorya sa social media. Matagal ka pala naghintay. Tagal nyo. Bumaba na kayo hindi. Oh, sabi mo na bumaba sila. Bakit? Ano gagawin mo, Inday? <laughs> oh! Patakot man itong maliit na ito. Nagayaw-yaw ng ganyan. tung ka, babae ka O itong babae sino babae yan Butod? mo kalad Butud kalad ka rin ka Kalad ka mo saan Ay, kaya, kaya Ah, ah butud pala si Lisa Ang binabanatan mo na butud ah Magsabi ka na ka, kalad ka rin mo sige nga kalad ka rin mo Si Grinchong dili masampal si Lisa kasi natakot sa PSG Ito naman kalad ka rin daw sa Malacanang si Lisa nakakatawa ka naman dai Di ba Naturingan kayong pastoral, naturingan kayong uh, banal na taga-suporta ni Kibuloy, na taga-kanta sa likod niya kapag nag-sermon. Uh, nag, uh, sermon ano ka titing, magsabi ka na sa kalad ka rin mo. Sino ka pa para magkaladkad ng isang tao? Bakit? Pulis ka ba? May ginababasilisang masama? Huwag ganun. ba diba? Ah, kapatid. Kababayan, mga Pilipino, gumising na po kayo. Demonyo Sama -sama na po ang nakaupo yan. sa pwesto ngayon. Halaka! Diyos Demonyo na daw ang nakaupo sa ating go gobyerno? Pag sure, yawa man o'y magasturya kayo. Demonyo si Bongbong? Demonyo si Lisa? Eh, sino ba yung mamamatay tao? Di ba si Duterte? Oh, sabi sa Biblia, do shall not kill. Eh bakit si Duterte eh, madami extrajudicial killing, EJK? <laughs> demonyo? mo paano maging demonyo si Bongbong o oh? war on drugs ni BBM napakalinis, walang namatay na mga inusinte. Kay Duterte, libo-libo. <laughs> demonyo na nakaubos sa Malacanang. Ang first lady natin, Jess Malaka! Isabel na demonyo na. Jess, si Jezabel, kailangan naging demonyo. Kailangan hindi naging demonyo si Jezabel? Si Jezabel, mermaid yun. Dili, demonyo yun. <laughs> mga kababayan, mga Pilipino, gumising na po oh, kayo. Demonyo sama, na po sama, ang nakaupo sa pwesto ngayon. Demonyo na nakaupo sa mga Ang first lady natin, Jezebel na. Demonyo na. Grabe naman yan. Wala, tayo, wala na Hindi na tuloy makapagsalita yung iso. Praise the Father. <laughs> Day, kayo nagsalita nito. Day, ha? Hindi na po uuos mga Pilipinas. Pababain na natin sa pwesto. Oh, na Halaka! Atin yan, nagsama-sama tayo. Nagsama -sama -sama tayo. Alam, si Pastor totoong may... Ano? Amen. Uh, uh, si Pastor daw ang totoong ano, no? Magsama-sama kayo. Kayo na lang. Ayaw namin. Ano si Pastor daw ang totoong ano? Ano sabi nila? Bae ka. Butog dan siya. mo, ka ka namin dyan. Ano? Kaya mga, kababayan. kaya mga kababayan, mga Pilipino, gumising na po oh, kayo. Demonyo sama, na sama po ta. ang nakaupo yeah. sa pwesto ngayon. Demonyo Alaka! Demonyo na nakaupo sa Malacanang. Ang first lady natin, Jezebel na demonyo. Alaka! Demonyo na. Tayo, wala na. Mga wala na. Ano? Parang lasing lang ah. Magtulungan tayo, mga kababayan! Oy, shoutout. Eh, dito ba si Boss Mike Cervera? pinakuusbong ang Pilipinas. Pababain na natin sa pwesto. Pababain na natin yan. Nagsama-sama tayo. Nagsama-sama tayo. Si Pastor ang totoong may Amen. Uh, uh, nationalist at patriotic sa... Ano? No? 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 Sa Pilipinas. Si Pastor Kiboloy? Ang may nationalistic at may patriotic sa Pilipinas, eh ano silbi ni Dr. Roserizal na namatay para sa bayan? Ganun din ba si Kiboloy? Katumbas niya yon? Aba, tindi naman ni Pastor Kiboloy, tinalo niya pa yung national hero natin. Baka siya na susunod na nasa, nasa monumento sa ano, sa Rizal monument. Papalta niya na si Rizal. National patriotic pala si Pastor Kiboloy pagmamahal sa bayan natin, di ba? Si Pastor Kiboloy pala sumugpo, ibig sabihin siya sumugpo doon sa mga cpp na pinaglalaban niyo, no? Si Pastor Kiboloy pala ang lumaban sa bakbakan, lalong-lalo na sa ISIS. Humawak ng baril si Pastor Kiboloy you doon know, na nakipagbakbakan. O, oh, di ba? Eh, nang pinapaliwanag ninyo, ha? Tinuloy ko lang. Tuloy. Wala ba? na yan. Hindi na po uusbong ang Pilipinas. Hindi na uusbong ang Pilipinas. Sigurado ka. Ay, tatandaan ko itong sinabi mo, ate, ha? Ay, talaga tatandaan ko ito. Oo, oh, tatandaan ko ito. Pababain na natin sa pwesto. Pababain na natin yan. Nagsama-sama tayo. nagsama tayo. Si Pastor ang totoong may uh, uh, nationalist at sa patriotic sa bansang Pilipinas. Nationalism at patriotic sa bansang Pilipinas? <laughs> e yung pagharap nga sa Senado, puro reklamo. Hindi ha, hindi, hindi ko, hindi ko, hindi ko, hindi ko sila binabastos ha. To be honest ha, this is a friendly debunk na nasasabi ko sa kanil ito kasi they are very agitated with Pastor Kiboloy. They are so much very agitated to Pastor Kiboloy. Bibigyan ko sa analysis ko sa inyo mamaya. Sige. Imagine, mag-aalay si Pastor ng buhay. Ay, sige na! Ngayon na! Imagine din daw natin, mag-aalay daw si Pastor Kiboloy ng kanyang buhay. Ay, ngayon na! Bakit, bakit din niya ngayong magawa? Ano ka teting? Nagkagayra nga sa Marawi. Ang dami na matay na sundalo. Ba't hindi ni Pastor Kiboloy buhay niya doon? 'Di ba? Para lang masave ang country natin. Para lang maligtas yung bansa natin. Skupo! <laughs> Praise the Father. <laughs> Lord. Ano po ba tong mga tao na to? Ang inuungo, patawarin niyo po ako, Lord. Hindi <laughs> Yung mga tao po dito. <laughs> ko. Hindi niyo na alam sinasabi niyo mga nini. <laughs> hindi na nila alam 'to. They're so very agitated. Tingnan niyo. Oh. Wala na 'yan. Hindi na po uusbong ang Pilipinas. Di na uusbong ang Pilipinas. Pababain na natin Pababain sa pwesto. Pababain, na natin. Pababain sa pwesto si Pangulo. Magsama-sama kayo. Magsama-sama daw po kayo. Si Pastor totoong may... Uh, Amen. Si Pastor Kiboloy daw po ang totoong may will and nationalist na, na, na magiging nationalistic. Uh, nationalist patriotic sa patriotic daw sa bansang Pilipinas, sa bansang Pilipinas. imagine mag si pastor ng, ng buhay imagine niyo daw tuwan-tuwa sila na mag-aalay si pastor Kiboloy ng kanyang buhay samantalang noong nagkagera sa Marawi hindi man lang lumitaw si pastor Kiboloy sa bakbakan ano ba nilaban ni pastor Kiboloy para ialay niya ang kanyang buhay Kupo po, Panginoon ko, tulungan nyo po itong mga tao na to, Panginoon. Bigyan nyo po sila ng katalinuhan. Ialis nyo po sila sa kapahamakan. Pakiusap po aming Panginoong Yesus. Diyos ko, mga kababayan ko, kawaan kayo ng Diyos sa sinasabi niyo. Uy, thank you very much, Tita Lily Ragasa, for your super chat, mga kababayan ko. Ayan, super chat si Tita Lily. Ito, yan. Sabi niya dito, 150,000 subscriber, you are amazing. Congratulations, anak ko. Salamat po, Tita Ragaza. Maraming salamat po. Thank you very much for 150,000 subscribers! Amen! <laughs> Ayan, tuloy natin. Para lang masibang country natin. Tayo, tayo, sunod tayo sa yapak, sa yapak. Mahal na pastor kasi tayo daw, tayo daw, sumunod daw tayo sa yapak ng mahal na pastor. Pure love, ang ginagawa ni Pastor yan. Pure love? BBM na yan, mga traidor yan. Yan BBM na yan, traitor daw. Walang, ibang ginagawa yan. Yan. Walang, Walang daw ibang ginagawa yan. yan. Walang daw ibang ginagawa. Yeah. Binudo, yes. lang Binudo lang Pilipinas. Binudo lang Pilipinas. Wala tayo mga kababayan. Resign BBM. Resign BBM. Ha? hindi ko alam kung paano ko kayo i To be honest, mga kababayan ko, ha? This is my assessment sa tatlong ito. No? Hindi ko sila binabastos, pero this is my own opinion, no? Kasi lumabas naman sila sa social media at pinabati ko si Pangulong Bongbong Marcos, no? Unang assessment ko dito sa babae na to, na si ate yung maliit, mga kababayan ko, si ate, tatlo na, generally, they are agitated with Pastor Kiboloy. How could you imagine, mga kababayan ko, na masasabi ito ng mga babae na Si Lisa, si First Lady Lisa, akalad ka rin nila at sasabihan nila demonyo ang pamamuno ni Pangulong Bongbong Marcos at mga nakatira sa Malacanang. Can, can you imagine that mga kababayan ko? Kung titignan nyo kabaliktaran po mga kababayan ko, they are very agitated sa sobrang pagmamahal nila kay Pastor Kibole. I really understand kung bakit sila nakakapagsalita nang ganito sa Marcos administration because uh, mga kababayan ko, alam nila na si alam nila yung mga gina kung, pamat uh, na ano na sobrang ano, sobrang patriotic kay Pastor Kiboloy. Kasi unang-una sila nakikinabang number one ng mga projects ni Pastor Kiboloy pag umalis ng bansa, sama sila. Pag umunta dis, sama sila, 'di ba? Pangalawa na sa pastoral ano pa sila. 'Yun naman ang mga nagiging benefit sa kanila, mga kababayan ko. Second, mga kapatid, no? I cannot imagine, mga kababayan ko, nasasabihin nila to into public, mga kapatid, na si Pastor Kiboloy ang patriotic, si Pastor Kiboloy ang uh, magbubuwis ng buhay. Ang ito ha, uh, ulitin ko once and for all. Nagkaroon na ng gera sa Marawi. Nagkaroon na ng gera sa Marawi. Nasa si Pastor Kiboloy. Para masabi niya na si Pastor Kiboloy ay magbubuwis ng buhay. Kasi gusto niyong palabasin na nagpapakabayani si Pastor Kiboloy sa harap sa bayan. Ito e totoo to ha. To, totoo to, ah. to, to, to mga kababayan ko ha. Ah. Totoo siya sabi ko. Paano niya masasabi? Ando ba si Pastor Kiboloy during that time na nagbabakbakan ng mga sundalo at ISIS? Wala, mga kababayan ko. Number one, wala. Bakit? Nasaan siya? mga kababayan ko nasa Glory Mountain kasama ni Duterte or what di ba second mga kababayan ko mas mas magiging mas ma, makakapantay niya ba si Rizal mga kababayan ko number one, hindi mga kababayan ko hindi pa siya nakakapagpakap nagpaka na, nagpapakabayani. yung pagbibigay ng humanitarian tandaan niyo hindi pagpapakabayanian niyan gawayan tandaan niyo mga kababayan ko Totoo yan, mga kababayan ko. At kung sasabihin ninyo na handang ibigay ni Pastor Kibolo yung kanyang buhay because dilalabaran niya ang CPP, NPA, NDF, mga kababayan ko, ito lang po ang sasabihin ko. Mas maituturing kong bayani yung mga sundalong nagbubuwis ng buhay para sa Pilipinas at nagtataya ng kanilang sarili sa pakikipaglaban para sa taong bayan mga ko. At hindi hindi ako maniniwala at sasabihin yung bayani at susundang ko si Kiboloy dahil sa paglaban niya sa CPP, npa NDF para lamang masabi na meron siyang nagawa at meron siyang willingness at holiness at holiness sa kanyang sa kanyang pagkatao. Uulitin ko, hindi ako maniniwala doon. At hindi ko siya pwedeng tawagin bayani. Tandaan niyo po ito. Ang pagiging bayani o magpapakamatay ka man para sa bansa natin, tatandaan ninyo, ang alay mo ang buhay mo. Kailangan mong patunayan kung si Rizal, nang dahil sa ayaw niyang tumalikod sa Pilipinas, mga kababayan ko, binaril sa Luneta, mga kababayan ko, at sa kanyang, kan, kan, at sa kanyang, uh, kanyang huling o oh, bisigundo, kahit na binaril si Rizal, nang nakatalikod, humarap siya to prove to many Pilipino until now na hindi tinatalikuran ni Rizal ang ating pagkapilipino. Si Pastor Kiboloy inakusahan na gunggahasa, inakusahan na nambugbog, inakusahan na nagsmagal ng pera, inakusahan ng kung ano-ano sa ng mga testigo na mga dati niyang membro sa Senado, ayaw niyong humarap, yung ba ang sa inyo? Kung kaya niyang ibo, sabi niyo, ibubuwis niya ang kanyang buhay. Bakit hindi niya ibuwis yung buhay niya ngayon doon? Harapin tong mga to. <laughs> Di diba, mga kababayan ko? Bakit hindi harapin ni Pastor Kibolo ito? Bakit hindi niya harapin? Pinapa pinapatagal niya pa. Di ba? Mga kababayan ko, kung si Rizal nga nakulong sa pagiging bayani Sa pakikipaglaban para sa kanyang karapatan alang-alang sa bayan. Ganon din naman ang gusto niyong palabasin eh. Paano namin sasamahan si Pastor Kibole kung ganyan? <laughs> Di ba mga kapatid? Di sa totoo lang ako ha. Paano natin lalabanan yon? Di ba? Tapos sasabihin nyo, yung gumagawa ng matino sa bansa natin pagre re ninyo because you are agitated. Mga ate, ako lang ha. Ako lang po mga ate ha. Gusto ko lang po sabihin sa inyo agitated po kayo masyado at very uh, agitated kayo sa sinasabi nyo patungkol kay Pastor Kiboloy. Kunting luwag para maging patas tayo. Para pag lumabas po kayo sa social media, paniwalaan po kayo ng tao. Ganun lang po. Sa po nang sinabi nyo, napakahirap pong paniwalaan kasi taga-suporta po kayo ni Pastor Kiboloy. Pangalawa, yung sinasabi nyo po is agitated words para doon po sa inyo hindi lang sa mga tao na kakinig sa inyo kundi para sa mga membro ninyo at kahit kailan po mga kababayan ko hindi po magpapasakop ang ating gobyerno kay Pastor Kibuloy kahit nasawagin niya pang sarili niyang anak siya ng Diyos at, at, at ang Diyos Ama ay siya yun lang po yun mga ate okay? ganun lang po mga kababayan oh ngayon alam nyo na o, oh, di ba? Praise the Father. Ganun lang. Di ba? O. Oh, eto na yung last part ng pag-uusapan natin. Medyo nakakahindik-hindik to. Pero uh, for sure, mga kababayan ko, some, some of you guys is matutuwa. Kasi pag-uusapan natin to. Ito si kapatid na Robin. Kabig. Kabig eh. Kabig, kabig, kabig. And Kabig si Sen Robin. Oh, to, to, to. Mga kababayan ko, teka lang. Kabig si Senator Robin. Ito, to, to. Kaya mga kapatid, umpisa na natin to para mabilisan lang. Naku po, mga kababayan ko, si Ka Robin. Kumabig. Kumbaga sa drive-thru, nagmadaling mag-exit kunin yung order. Nagbago po ata tono ni Karobin ngayon. Panoorin po natin 'to mga kababayan. Ha? Si Karobin daw po ay hindi daw po dumidepensa kay Pastor Kiboloy. Eh. <smart noise> hindi. Linawin ko po ano. 'Di po yung depensa? Trabaho po 'yan ng abogado niya. Oh, tama ka doon, kapatid na Robin. Trabaho po talaga ng abogado niya. Hindi ko po dinidis... Ito pong ginagawa ko. Ito ay demokrasya. Ah! Lupet ah. Ano bang masasabi ko dito kay Ka Robin? Kasi kahit kuputig ng part po do, wala po akong makitang demokrasya. <laughs> sorry ha, ah, sorry ka. Sorry Senator Robin ha. Ah. Bawi ka na lang ulit next time. <laughs> Hindi ako galit sa iyo Sen ha. Ah. Ito lang ha, ah, ano ko lang, medyo mapaputol kita doon. Ni Senator Robin, wala po akong makitang demokrasya doon eh. Wala talaga as in, wala. Pasensya na po ha ah, Senator ha. Ah. Kasi, kung ang demokrasya po, na pinaglaban ni Cory Aquino at ng mga dilawan during that during the People Power days. bayang ko, is demokrasya ay pinapakinggan ng taong bayan. Kasi ang demokrasya po ang totoo, pinap ang ang, ang totoo diyan, mga bayan ko ha. Ah, uh, pinapakinggan ng taong bayan. Kasi 'yan ang binida nila eh ng mga dilaw eh, di ba? Pakinggan ng taong bayan kaya People Power. 'Yan demokrasya, ang yan, democratic country ang pinatakbo nila kung sasabihin niyo pong demokrasya, uh, ka Robin, Senator Robin, medyo umilag po ako doon. Kasi wala po ako nakikita demokrasya sa sinasabi niyo. Kung may demokrasya diyan, pakikinggan niyo yung side ng mga ng mga ng mga nagrereklamo. Pero ang problema po dito, side lang po ni Pastor Kiboloy eh. Diba? Side lang ni Pastor Kiboloy. Tuloy natin. Kailangan natin daanan nito. Okay. Kailangan natin daan lahat ito. Para sa akin, itong itong taong ito, eh may karapatan siya ng due process. Ayan! Know? May karapatan sa due process. Kailangan natin lahat ng daanan ito. Eh paano naman po, da, paano po madadaanan ni uh, Pastor Kibs yan? Sabi niyo po yan, kailangan daanan. Kung si Jalen Serrario ng SBMA, SBMA ah, ya kapihan, no? Dumaan sa due process umarap sa Senado na contempt na kulong sa NBI dahil sa ginawa niyang pagkakamali na nagkasal ng bata sa matanda. Ngayon, ito si Pastor Kiboloy, mga kababayan ko, kailangan din dumaan sa due process as part ng sinabi niyo rin po na kailangan umarap ni Pastor Kiboloy, ah, kaya nang dumaan sa due process. So the due process is kailangan umarap din ni Kiboloy. Tama ako? Kailangan din humarap ni Kiboloy eh. dito sa pagkakataon na to. Kasi kung due process siya, kailangan niyang daanan ng lahat yun. Sabi niyo nga po, kailangan niyang daanan ng lahat eh. Ito yung process. Kailangan siya dumaan kung ano yung dinadaanan ng lahat, kailangan niyang daanan din. Oh, di ba? Ganoon din yun. Eh yung committee ni Risa Honteveros, yun din ang committee na naglitis sa SBMA. Mga kababayan ko, kailangan din daanan ni Pastor Kibolo yun. Eh bakit hindi dinadaanan ni Pastor Kibolo eh? Mga kababayan ko. That's the biggest question mga kababayan ko. Kaya bago ko ituloy, palike muna ako ng ating uh, ating video na to mga kababayan. Like nyo po yung ating uh, video ngayon ah. Eh bakit hindi ginagawa ni Pastor Kibolo ka Robin, 'di ba? O diyan tanong tanong ko. Eh sabi ni Karo to ha, ah, hindi daw siya dumidepensa, trabaho daw ng abogado yon. Totoo naman yon, trabaho talaga ng abogado, depensa yung kliyente niya. Pero ang tanong ko dito kay Ka Bin, eh bakit parang ano, parang ata diba, statement mo ngayon. Kung kailangan daanan ni Pastor Kiboloy lahat 'yon, si Señor Agi lang nga, dumaan sa proseso eh. 'Di ba? Dapat dumaan din si Pastor Kiboloy, eh. sabi niyo 'yan eh. Hindi naman po pwede na wala pa tayong judgment na sino ang may kasalanan o kung sino ang may ginawa, kung sino ang nagsasabi ng totoo. Kaya nga tayo nagkakaroon ng hearing sa Senado. <laughs> 'Di ba? Kaya nga tayo nagkakaroon ng hearing sa Senado mga kababayan ko. Kaya nga ka tayo nagkakaroon ng hearing sa Senado to inform and we know na kung sino talaga ang may sala. At pag napatunayan natin na may sala doon, saka tayo magsasampa ng kaso sa korte. Ganun yun. Lahat tayo may judgment na. sayang naman ng binabayan sa atin ng taong bayan. Eh. Kaya tayo nandito, proteksyonan na ng demokrasya. Oh, proteksyonan ng demokrasya. Kasi ganito eh. Ang mga dilawan, pinakilala nila ang demokrasya sa bansa. Totoo. At nalaman ng maliliit na tao na pinakikinggan sila kasi sabi nila demokrasya. Kaya naniwala ang taong bayan. Pero ito, yung taong bayan na nagreklamo na sila ay inabuso at pinagsamantalahan, hindi pinakikinggan ng mga tao na may nakakaalam ng totoong demokrasya? So ang demokrasya na, pa, na alam nito ni Senator Robin, sorry to say this Senator Robin ha, so ang, di, ang, demokrasya pala na alam mo, Senator Robin, is demokrasya ng mga mayayaman ba? Tama ba ako? Kasi, ang ginagawa mo, demokrasya. Kung demokrasya, demokrasya ng ano, demokrasya ng mga mayayaman. Eh, mayaman si Kiba mahirap lang yung nagsasampay. Mahirap lang yung nagre-reklamo eh. So, hindi natin pakikinggan yung mga mahihirap. Eh ang sabi ni Cory Aquino, ang taang mga mahihirap ang pinakikinggan ng demokrasya. Kung ang demokrasya pinag na sinasabi mo, eh di tama si Cory, mga kababayan ko, na ang mahirap dapat ang pinapakinggan, hindi yung mga mayayaman. Eh parang baliktad mga kababayan ko. di ba? Parang baliktad to. Ang demokrasya pala ngayon pinakikinggan yung mga mayayaman kaysa sa mahirap. Di ba mga kababayan ko? Tuloy. Ang narinig ko naman ano, sa ibang senador, Narinig ko si Senator Binay. Narinig ko si Senator JB. Narinig ko si Senator Lapid. Sinasabi nila virtual. sabihin, uh, online. Ganun. Siguro, para sa akin, baka pwedeng i-offer yun. Oo. Eh, paano tayo magiging online? Paano tayo magiging virtual? ba? Diba? Imaginin ninyo, masisira ang integrity ng Senado kapag hindi nyo napaharap yan dyan. Bakit? Eh, ng yan ang hinihingi ng mga taga-SBMA ng kapihan, virtual ayaw nyo. Pinaharap nyo, dinampot nyo. Dinala nyo sa Senado. Tapos pagdating dito pa'y Pastor Kiboloy, may favoritism tayo. Virtual na lang kasi may internet yung buhay. Di ba mga kababayan ko? napaka naman natin yan, Senator Robin ako lang ha, mag magkapanalig tayo sa ibang opinion, pero pagdating dito, magkaiba tayo. Ganun ako, Senator Robin. Pero bati tayo, Senator Robin ha, hindi kita, hindi kita, hindi kita sinisiraan dito. Medyo may gusto ko lang i-correct o marinig mo tong opinion ko regarding sa sinasabi mo. No, sila dalawa na mag-usap kasi hindi ko naman nakakausap si Pasto. Eh, okay lang. Eh, hindi mo nakakausap, okay lang. Hindi ko siya, hindi ako abogado ni Pasto. Uh, hindi ka talaga abogado, Senator Ke, senator Robi naman eh. Ako isang senador na pinaiiral ko kung ano nasa procedure ng rules ng, rules ng Senate. Rules ng Senate? Eh rules din naman ng Senate na mapuntayin si, Kib si, Kibuloy sa Senado. di ba? Diba? Pwede rin naman mag-virtual, kaso nga lang magiging unfair. <laughs> hindi eh, may, may, alam mo kung kaibigan mo si Kibuloy, payuhan mo uh, ako lang ah, payuhan mo si Kibuloy na humarap. 'Di ba? Sir, bakit, bakit po na nasabi niyo na na pagiginitan? Ah, totoo naman, sabi. Neta sabi ganito tayo ngayon, senador, na iinitan si Kibuloy. Sabi nga, sabi. Ikaw naman, boss, may hearing sa House, may hearing sa Senate, may hearing sa DOJ, may hearing sa Amerkamo. Oh. Ba, eh eto ah, isa-isahin ko lang ah. Yung hearing niya, yung hearing niya sa US, kaso niya yung way back 2016 na hinarang ng hinarang ng Duterte administration dahil magkaalyado. DOJ, nakitaan ng butas itong kaso na matagal ng pinail nung nagre-reklamo. Ito, guess what, guess what mga kababayan ko, para malaman ninyo. ini po pinag-iinitan si Pastor Kiboloy na curious ang DOJ, ang Department of Justice. Can you imagine, yung babaeng nagre-reklamo doon sa Senado, yung babaeng, ano, yung babaeng di umanoy nakapag, nakatalik na ni Kiboloy? kababayang ko na sinabi doon, yung uh, nakatali niya di umano, yung nagkwento ng kinaskas doon, tapos nung humaba, nung tumigas, ipinasok bigla na gano'n. Nung nagulat yung babae na nagreklamot, naiyak pa. Yun yung kaso noon. Mga kababayan ko, siya yung nagkaso noon kay Kiboloy sa Dabaw na nabaliwala, na nakinampihan uh, na ng, uh, ng korte yung, yung side ni Kiboloy. Mga kababayan ko, yun yun mga kababayan ko. Kaya nagkaroon ng D kaya hindi DOJ nagkaroon na binuhay yung kaso. Bakit ganito ang nangyari? Merong ano eto mer uh, ito pa kwento sa akin ha. Ah. Ito pa kwento sa akin. Nung nagsampa ng kaso to mga kababayan ko, nagkaroon ng medical legal. Mga kababayan ko, meron pong lacerations. Oh. Meron pong lacerations mga kababayan ko. Ngayon, ngayon ang lang sa akin to sa ng tropa ko sa DOJ. Kaya binuhay nila. Bak kung may lacerations to, bakit ang masakit pa nga nito mga kababayan ko may may specimen pa nga nakuha gusto ko nga ang mahirap to explain pero gusto ko sabihin sa inyo yung babae may, yung babae kaya malakas yung kaso na nakita ng DOJ mga kababayan ko kasi meron meron medical may meron medical legal may lacerations meron specimen pang nakuha can you imagine hindi ko na matagalog ah sorry ah kunin nyo na lang 'Di ba? Imaginein mo, pinasabugan mo pala ng ganun, tapos ang ending mga kababayan ko ganyan. Hindi lang hindi lang isa ang nagreklamo. 'Di ba? Ganun na nangyari. So paano paano ngayon to mga kababayan ko? hindi nyo, hindi nyo pwede sabihin na bayad kami. Kasi, yung investigation nangyayari, kinikwento lang namin dito. Diba? Kaya sasabihin nyo, bayad lahat ng mga vlogger ng BBM. Hindi eh, naman ako vlogger ni BBM. Taga-suporta ako ni BBM, pero vlogger ako. Diba? Mahal ko lang yung pangulo ko. Hmm. imagine nyo yun, mga kababayan ko. Tapos ang ending, mga kababayan ko, eto tayo, pasok tayo dito, sinampahan ng kaso ng babae, nila sinampahan nila sa Dabaw dahil kaibigan si Duterte, malakas ang Duterte administration, lahat ng mga ebidensyang magpapatunay kay Kibuloy, mga kababayan ko, binali wala, hindi na justify. Ang ending, mga kababayan ko, nakita ngayon ng DOJ, hinalukay yan, dinala dito sa ba sa Manila. Para, bakit? Para ano, mga kababayan ko, dito natin litisin. Tingnan natin kung patas. Yan yung totoo doon. Ngayon, mga kababayan ko, yung hearing sa Kamara, hearing sa Senado, yan yung magpapatunay na ano, mga kababayan, o magja-justify ng ginagawa niya. Kasi sa Kamara, tandaan ninyo, bakit siya nag hearing Dahil sa, tandaan nyo ito ah, hindi sa dahil pinag-iinitan. Dahil meron siyang, siya ang ano, may-ari ng SMNI, ng Swarasog Media Incorporated. Ngayon, siya ang uh, chairman doon. Ngayon, nakikita ng ano, kaya sa ang hearing naman na yon is for the SMNI issue. Sa Senado naman ang hearing niya doon mga kababayan ko para doon sa mga para doon sa mga nagrereklamo sa kanyang kababaihan at mga dati niyang miyembro. Di ba mga kababayan ko, hindi pa ba, ba, sapat na basihan yung nagsalita mismo na pinagtitinda nyo ng uh, ninyo? Uh, hindi pa ba, ba, sapat na basihan po ba yun? Senator Robin, yung po ba yung demokrasya? Kasi yung ebidensya ganito eh. Ang demokrasya po kasi yung makakaintindi sa taong bayan. Sample, yung isang Pilipino OFW, pag asawahin mo ng sapilitan, demokrasya po ba yun? Senator Robin? Yung manlimus po ba yung mga kababayan natin na pinapapunta po ni Kiboloy sa mansulok ng mundo kahit sa United Kingdom? Mga kababayan ko, demokrasya din po bang masasabi yon? Mga kababayan ko, ano po ba, ano po ba, yung po ba ang demokrasya mga kababayan ko? So demokrasya pala sa inyo kapag meron tayong pinanpinang pinanglimos natin. Pagtrabahuhin natin para sa simbahan. Meron din pong demokrasya mga kababayan ko na magpadala ka ng isang estudyante sa ibang bansa. Mga kababayan ko, tapos pag-aral, pas pinag-aaral. Oh, pinag-aaral ng estudyante sa bansa. Sa, oh, for example, may, may issue pang ganito eh. Merong mga estudyante sa Pilipinas mga kababayan ko na pinadadala ni Kiboloy sa Japan. Ito ah, sa Japan. Tapos pagtatrabaho yung mga yun doon. Pero nag-aaral. Nag-aaral, nagtatrabaho. Ang ginagawa, yung sahod nila doon sa Japan, kinukuha, pinapadala sa Pilipinas. Wala silang nakukuha doon kasi ang, sumasa ang, ang kinagandahan lang nito sa kingdom, sila ang sumasagot na expenses nung mga tao na nando doon na mga nag-aaral na estudyante. Tama ba yon? Demokrasya ba yon? Hindi demokrasya yon. Mga kababayan ko. Yan po ang gusto ko sabihin sa inyo. If we if we if we say de demokrasya, ano yun mga kababayan ko? Hindi pinag-iinitan si Kibuloy. Lahat ng paliwan, lahat ng sinabi niya dito magmula sa Amerika, kaso niya sa Amerika, kaso ng DOJ na naungkat nang dahil sa Senado na nakitang merong mistake doon sa mga ano na yun, gustong panagutin ng DOJ at sa kamarang pagkakasala sa SMNI. Mga kababayan ko. 'Di ba? Yan ang pinaka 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 dapat ninyong malaman at maintindihan. Hindi pinagiginitan si Kiboloy sa diyang natataon lang na merong kaso na meron siyang dapat kaharapin na kaso at tigit sa lahat mga kababayan ko pinagpapaliwanag pa lang siya. <laughs> mga kababayan ko, ganun dapat 'yun. Eh kaso problema hindi eh. Ginagawa kasi ni Senator Robin. Senator, Senator, sorry to say this ah. Hindi demokrasya ang ginagawa mo, pagtatakip na 'yan. 'Di ba? Exploitation ang tawag diyan, sabi ni di Shayna Mar TV. Hindi sa galing 'yan, ha. Galing yan sa subscriber natin. Ayun ang maliwanag, oh. Exploitation. Nakakaawa eh. Kasi kung demokrasya, demokrasya 'yan, 'yung tao pamamalimusin mo. Demokrasya ba 'yon? San saan nanggaling 'yung ano saan nanggaling 'yung salitang demokrasya nung pag inutusan mo 'yung tao mang limos? <laughs> Di ba? Para doon sa ano. Alam mo hindi ko hindi ko hindi ko hindi ko hindi ko, ma, hindi ko ma-take 'yung ganun mga kababayan ko. Kasi meron diyan magtatrabaho ka sa ibang bansa tapos sa kanila 'yung ano sa kanila 'yung uh, budget mo, sa kanila 'yung may allowance ka, may, honorar may honorarium ka. Pero dares si Kibuloy ang nga hat kukuha ng ano budget mo kasi wala sa ako do magtatrabaho ka or else pupunta ka na ibang bansa magano ka magmamamalimus ka ganon ang pwedeng mangya, ganun ang ginagawa. Kaya nga nakakalungkot eh, 'di ba? o oh. oh, sabi dito ni Jan, sagutin ko 'yung basher na 'to, oh. Kung may nanlilimos, timbangin mo mga nanlilimos na natutulungan ni Pastor Kibuloy Kwentuhin mo 'yan. O oh, sige, ganito. Okay, ganito. Okay, sige. Let me let me explain. Do'n tungkol do'n sa nanlilimos. Kung may nanlilimos daw, tapos timbangin ko daw yung mga natulungan doon ni Pastor Kibuloy. Okay, ganito, sabi natin. Kung sa batas natin nagkakasala na si Kibuloy. Kasi kahit magbigay ka o tumang magutosan mo yan mamalimos para sa iyo, tapos dali mo doon sa simbahan. Maraming paraan. Mga kababayan ko, maraming paraan sa Pilipinas. Maraming paraan sa ibang bansa na pwede nilang gawin. Alam mo ito ah, hindi kasi unethical kasi sa akin yung panglilimo sa totoo lang. Hindi lang exploitation yan para sa akin. Dinegrade mo na yung tao ng tuluyan. Kasi meron silang mga estudyante sa Japan. Makinig ka mabuti ha. Meron silang mga estudyante sa Japan na nag-aaral, nagtatrabaho. Ay eh, na nag-aaral, nagtatrabaho. Second, mga kababayan ko, nagtatrabaho ha. Yung pinagtatrabahuhan nila, mga kababayan ko, yung pinagtatrabahuhan nila, napu nisahod nila sa Japan na ilang lapad, napupunta sa Kia uh, Kingdom. Kasi bakit, ba't kinukuha ni Kingdom? Ito, may reason naman to maganda naman. Ba't kinukuha ni Kingdom yung pinagtatrabahuhan nila? Kasi bakit? Si Kingdom ang nagbabudget sa kanila dun. Mga kababayan ko. Nang ano? Nang pampaaral, nagbabayad ng bahay, tubig, ilaw, lahat. Expenses sa Japan. Mga kababayan ko. Ngayon, yung ibang mga kababayan natin, dahil sa kagustuhan makapunta ng ibang bansa, mga kababayan ko, kung hindi ka magtatrabaho sa Japan, ano mangyayari? Mamamalimus ka. Nakatulong ka nga, pero tandaan mo, nang limus ka naman. Tama ba yun, mga kababayan? Para sa akin, ha? Sa <laughs> so United Kingdom, nakita ninyo yung taong nanlilimos for the children's joy. Ganito. Believe ako sa pananaw ni Kiboloy sa pagtulong sa tao. Pero hindi ako believe sa paraan ni Kiboloy para kumita ng pera pantulong sa tao. Alam mo, he have, meron siyang mga libo-libong supporter sa buong mundo at imaginein mo eto ah imaginein mo ha kung magbibigay ng tigwa 100 dollar yan each member na sinasabi nyo 1.5 hindi mo kailangang manglimos o hindi nyo kailangang magpalimos para mapakain nyo yung mga tinutulungan nyo thank you very much ma'am Yuri for your uh, 1000 yen okay thank you very much po ah maraming salamat Totoo lang, hindi mo kailangang manglimos. Eh ang dami niyang mga miyembro eh. Sa, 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 US lang, mga kababayan ko, nakakapag-uwi siya ng 300, uh, 350,000 US dollar na nakulimbat sa Hawaii. Kailangan mo pa ba manglimos? Mga kababayan ko, utusan yung mga tao? Hindi na. Bakit? Ang laki ng pera po mapasok donasyon. Let me comparison. Iglesia ni Cristo. Sa Iglesia ni Cristo, napalago nila yung kanilang kapilya All over the world. Nakabili pa ng mga lupa in village sa iba't ibang bansa, mga kababayan ko. May nanglimus ba doon? Hindi. <coughs> Excuse. May nanglimus ba doon, mga kababayan ko, para makatulong? Ang Iglesia Ni Cristo, meron ding ano yan. Kaya ang example ko eh, meron ding sariling foundation niyan. Nagpapakain din sa mga bata, kagaya na ginagawa ni Kiboloy. Eh. Meron ba kayong nakita na nanglilimos? mga kababayan ko? Wala, mga kababayan ko. Sa Iglesia ng Diyos, meron ba kayo nakita ng lilimos, mga kababayan ko? Napalago nila, nagkaroon pa ng TV station? Wala, mga kababayan ko. May mga foundation din yan, mga kababayan ko. Bukod tangi si Kiboloy ang gumawa ng ganyang strategy para makakuha ng likom ng pera. Kaso nga lang, hinayaan niyang magkaroon ng exploitation sa kanyang ginagawa. Hindi tama yun. Kasi doon pa lang sa mga donasyon, kaya mong magpatayo ng libo-libong simbahan, napakagarang simbahan at napakagandang siyempre na kingdom. Di ba? Ngayon, kung meron kang ganyan, hindi mo kailangan magpa, hindi mo kailangan mag, ano, hindi mo kailangan kumuha ng tao para manglimos. Tama ba ako? O, ganon kadali yun. Ganon kadaling sagutin. O, sige, pagbibigyan na kita. Last na to, ha? O, uh, sino, si, uh, ikaw, sino ba ang uh, nagpa, uh, ano? Nagpa, uh, nag, Sino ba nagpapala sa iyo ang Diyos, di ba? Sa tingin mo kung hindi mo hihingin sa Diyos lahat ng nanlilimos, diyan walang ano, walang magbibigay sa iyo. Alam mo sa totoo lang, no? Para sa akin, na sorry to say this, ah, Sorry to say this, ah, Kabastusan. Hindi lang sa mata ng Diyos na mo ang pangalan ng ating Diyos para manglimos. No? Tandaan nyo to, mga kababayan ko. Hindi, hindi, ano ah, hindi ka hindi inyo karapatan gamitin ang pangalan ng Diyos para sa panglilimos. Kasi magtapatan tayo, hindi naman napupunta lahat 'yan sa Children of Joy, may pondong napupunta dine-divide niyo 'yan. Yan ang totoo, di ba? Ako, nasagot ko yung sinatanong mo sa akin. Ikaw, natagot mo ba yung tinatanong ko? Ngayon, tatanungin kita, no? Sagutin mo to. Bakit nyo kailangan magkaroon ng palimos? Oh, comment down below. Oh. Sige nga, mga kababayan ko. A friendly debate po suprang, uh, from my super from, ko at least hindi ko kayo dinidead, ma, 'di ba? Binibigyan ko kayo ng pagkakataon, sinasagot ko. Oh. Gawin mong subukan mong nga uh, manglimos kung kaya mo. Maya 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 man, ha kung wala wala kang pate, wala kang alat. Alam mo hindi yan by pate. Eh. Ano ang panglimos nyo pang by pate? <laughs> Dahil lang sa pananampalataya manlilimos kayo. <laughs> Bakit? tatanungin ko kayo, kung tatanungin ko kayo, ha, tatanungin ko kayo, tatanungin ko kayo, si Jesus may lumapit sa kanya. Merong, merong, merong ano, merong isang pulubing lumapit sa kanya. At nakita niya behind the back, mga kababayan ko, yung binigay nung mayaman at binigay nung ng pulubi. Yung pulubi may tatlong pilak. Yung mayaman, napakaraming pilak at ginto nilaglag nilagay dun sa ikapo. Mga kababayan ko, hinusgahan ba ng Diyos? Mga kababayan ko, hindi, di ba? Mga kapatid. Pero ito, sabi niya, ang panlilimos daw ay by faith by faith daw po ang panlilimos mga kababayan ko. So ibig sabihin nito, inuutusan kayo, inutusan kayo ng Diyos Ama at ni Jesus na maglimos kayo at uh, yan ba ang kautusan niya na gawin yung kawawa ang sarili niyo, maglimos kayo all over the world? <laughs> oh, walang ganun kung malaman kung malaman pa kung alam lang Dios yan pipigilan pa kayo mga kababayan ko anak hindi kita binuhay sa mundong ito para manglimos ka okay na sa akin na purihin mo ako sambahin mo ako manalangin ka sa akin ganun dapat ang inaano nyo kasi kung by faith ang panlilimos mga kababayan eh di lahat ng tao nang limos na para lang maniwala sa kanila yung Dios di ba ikaw ang bastos hindi mo alam kung paano kumilos ang Dios mo hindi mo hindi ka pa nagmamahal ng kapwa mo at uh, kaaway mo. Alam mo sobrang mahal ko nga kaaway ko eh, to be honest. Alam mo kung bakit? Tingnan mo 'yung mga kasama kong vlogger, kahit inaaway ko hindi ko pina, hindi ko pinapansin. Bakit? Mas mas kinang mas katwiran namin na ano eh, na maging magsamahan na lang kami. Kahit 'yung mga DDS vlogger, kala mo magkakaaway kami, hindi mo magkakaaway. Nagde-debang kami sa aming mga prinsipyo. Oh, tatanungin kita ngayon. Oh, basher kita. Oh, 'di ba taga KOJC to eh. Oh. Oh, tatanungin kita. Ang panglilimos ba ay by fate? Tatanungin kita, yes or no. O oh, yun lang. Oh. So ang panglilimos pala ay by fate, sabi niya ganun dito. It's very clear eh. Eh no. Oh. Oh. Subukan mong manglimos kung kaya mong kumayaman. Alam mo, hindi ako mayaman. Tanda mo yan. Alam mo, minsan yung mga yung mga bata na nagbebenta sa ano nagpupunta lapit sa magbebenta ng ano ng uh, ballpen sila sila yun di ba eh no sabi niya dito eh no sayo na di ba by bait ang panlilimos can you imagine that i can imagine that mga kababayan ko nasasabihin nila yan di ba eh no liwanag oh pin ko ah Goi mo, subukan mo manglimos kung kaya mo mayaman. Kung wala, pait. Wala ka, walaan lahat. Sabi ko nga sa iyo, hindi nga ba ipait ang panlilimos? Eh di kung lahat, eh kung di kung lahat para makalapit ka at papalapit ka sa Diyos, manlimos ka na lang. Eh di lahat ng tao, nanlimos na. Di ba? Yun ang sinasabi ko. Yan, yan ang itinatatak din nyo sa mga miyembro nyo. Kaya nakaawa. Di ba? totoo lang, ito, ay have my experience eh, habang experience uh, sa isang uh, member nila. Kasi nung time na nag-aaral ako sa Sabadista. Sabadista talaga ang pinag-aaral. Ang ano ang uh, ang church kasi noon ng eskwelahan namin sa Mga kabayan ko Sabat, uh, nag uh, kami ng Sabat. No? Kasi sa ba by sa Adventist Educational Foundation ako nag-aral. High school Advent by sa Adventist Academy. Puro Adventist school talaga pinasukan ko. Private. kabayan ko. Naka-encounter ako ng ano, Saka Sabado, oh, e eh bawal sa amin, bawal, na, bawal bumili nun. E eh kasama ko puro sabadiste. eh. Bawal bumili, bawal magtrabaho ng ganito. Kailangan nun lang, chill lang, chill lang. May lumapit sa amin na uh, isang tao ni Kiboloy nun. Yan, mga na around na uh, 20, 2017. Nagtitinda siya ng ano, binipilit niya kami bumili. Because of by faith daw, naalala ko tuloy. Because of by faith, naniniwala daw sila. Hindi kami bumibili. Sabi ko ganun, Ah, uh, sinabi ng sa, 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 paglayo niya, kaawa ano, in the name of Kibuloy pa nabanggit niya. Shucks. Ba? Diba? Talagang inilalaban niya si Pastor Kiboloy. Dapat kung ganoon, eh, mag sa Dios kayo magpuri, hindi kay Kiboloy. Pag si Kiboloy ang pinaniniwalaan niyo, madadala kayo sa impierno niyan. Kailangan si Kiboloy dalhin kayo sa Dios. Hindi hindi niyo sasabihin na pag-aari niya ang kaluluwa niyo. Oh, sabi pa dito, Uh, lahat lahat ba ng lahat na nanlilimos kayo ay ang kawawa koneksyon mo sa Diyos mababaw akala mo ang galing mo kung anong ginagawa mo sa kapwa mo ganun din babalik sa iyo alam mo hindi alam mo ah alam mo sa totoo lang ah if you if you really love God and Christ and you accept the Lord Jesus Christ into your heart hindi ka maliligaw tama hindi ka maliligaw kasi tandaan mo to ang pagtanggap mo kay Kristo ay pagtanggap mo sa Diyos Ama. Dahil si Kristo at ang Ama ay iisa. E sinabi ni Kibuloy, siya at ang Ama ay iisa. Ay hindi ko maniniwala doon, kalukohan yun. Sa Biblia, nakalagay doon mga kamabayang ko, si Kristo at ang Ama ay iisa at ang daan papunta sa Ama ay si Kristo. E sinabi ni Kibuloy, siya at ang Ama ay iisa. Ah, talaga? eh imposible po yun. Hindi pa pe, hindi pe pwedeng maging si uh, ang Diyos Ama at si Kibuloy ay maging isa dahil walang natatala sa Bilbi uh, na pangalan ay Kibuloy. I remember the word that Kibuloy said, mga kababayan ko, Last night, my father talk me. Sabihin ganun. Ang Ama daw ay siya. Uh, ang, ang Diyos Ama daw ay siya. Ay parang uh, binigay sa kanya. Kaya ngayon, inari niya yung buong mundo, mga kababayan ko, dahil dun. Sa tingin nyo, tama ba yun, mga kababayan ko? And the Bible said, mga kababayan ko, in the last day of the earth, mga kababayan ko, sa mga huling oras sa huling buat, huling, uh, huling, uh, huling oras dito sa mundo, maglalabasan ng mga bulaang propeta. Naaariin nila ang mundo at pagpapakilalang ano, banal. Sino ngayon ang totoo? ang Biblia o si Kiboloy, ay maniniwala ako sa Biblia kaysa kay Kiboloy. Reason, hindi mo alam, uh, nako, wag kami dahil uh, ano, kahit magbasa ka pa ng Biblia, ano man ang sabihin mo, sagutin mo ang tanong ko. Si Kiboloy ba ay iisa at ang ama? Sige nga! Abay, uh, gaganahan ako sa'yo. Ay have, meron pa naman akong ilang minuto. Sagutin mo ko. Si Kiboloy ba at ang ama ay iisa? Sagutin mo ako. Sige. Yes or no lang. Oo. Oh. Ay, eh susugod-sugod kayo dito sa akin. Hindi nyo ko masasagot. Taga kay OJC. Kahit magbasa ka ng Biblia sa akin, sagutin mo ako ngayon. Si Kiboloy ba at ang ama ay iisa? Kasi kung susugod kayo sa akin, tatanungin nyo ako biblically, ay matatalo kayo dito. Di ba? Partida ha? Hindi, ang tinatanong ko sa'yo kapatid, kung si Kiboloy, si Kiboloy batang ama iisa. O ito na lang, kung hindi mo masagot yung tanong ko, kung hindi mo masagot ang tanong ko, kung hindi mo masagot, ha? Pag-aari ba ni Kiboloy ang buhay mo, ang, ang kaluluwa mo? Sige. ayun lang. Sige, mga kababayan ko. Pag-aari ba ni Kiboloy ang buhay mo? ay eh, tatanungin kita. Eh, andito kay sa channel ko, nagtatanong kayo sa akin. Oh, nagtatanong kayo sa akin. 'Di ba? Sasagutin ko kayo. Oh, tanungin kita, yes or no, pag aari ba ni Kiboloy ang kaluluwa mo? At tanungin kita, yes or no, ba't hindi niyo ako masagot? Sige nga. Kasi didebatehin niyo ako sa comment section ng ganyan, tatanungin niyo ako. Kaya tatanungin kita. Oh, J O, oh, Jnel. Tinatanong kita. Pagka KOJC, pag aari ba ni Kiboloy ang kaluluwa mo? Alam ko kung saan ka mapupunta pag sinagot mo lang na yes. Sige. Didibatihin nyo kapag ating sa Biblia, ay wag ako. Yata, ko kayo. O, oh, sagot. Yes or no? O, oh, ba't hindi kayo makasagot? Ah, o, sabi niya dito, hindi lang si Kiboloy ang pastor na nagre-represent pag sinunod mo ang salita ng ni Kristo ikaw ang uh, ikaw ang ama at iisad iisad din. Hindi 'yan ang tinatanong ko sa iyo. Ang tinatanong ko sa iyo kung pag-aari ba ni Kiboloy ang kaluluwa mo. Di ba? Pag namatay ka dong hindi 'yan ang tinatanong ko sa iyo. Yes or no lang 'yon. Sinabi ni Kiboloy sa television ako Ah, uh, aba, aari ko ang kaluluwa mo. Gusto mo bang malaman 'yon? Oh, sige. Oh. Ano sabi ni Kiboloy? Gusto niyo malaman? Oh, sige. pakita mo kayo. Oh, para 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 makita mo. Hmm. Oh. Kiboloy. Para makita mo. Hindi, para makita mo 'to kasi nahirap eh. Ah, oh, marami marami nabubulag eh. Oh. Sagutin mo to. Sagutin mo 'tong tanong ko. Sagutin mo to. Oh. Oh. Sige nga, isa pa. Sagutin mo ako. ginagawa Ako mayari ng salibutan kahit ngayon. Ako mayari ng salibutan kahit ngayon. Sige nga. O. Oh. Ba't hindi kayo makapagsalita? O. Oh. Di, kasi po, pupunta kayo dito, didibatihin nyo ako ng ganyan. Sagot! Sinabi ng ano nyo yan, ng pastor nyo yan. Si Kiboloy ang may-ari ng kaluluwa nyo. Sinabi niya. Kaya tinatanong kita kung pag-aari ni Kiboloy ang kaluluwa mo. Kasi kung sasagot ka ng yes, sa impyerno ka dederecho. Ako na magsasabi. ba? Diba? Huwag mo... Wag mo akong para mo wag mo ng mga extra extra judicial mo. Ang tinatanong ko sa pag-aari ba ni Gibolo yang buhay mo? Kung pag-aari ni Gibolo yang buhay mo, sa impyerno ka mapupunta. Yan ang tatanda mo. Bakit? Paano ko nasabi? Oh. Si Mr. Abolo kayibuloy. Bakit mali? Yung sinabi ni Mr. Kibuloy na kanya raw ang kaluluwa ng tao. At ang sanlibutan daw kanya na rin. Labag po sa Bibliya 'yan, mga kababayan. Ezekiel 18:4 ito ang ating mababasa. Buhay ako sabi ng Panginoong Diyos, hindi na ninyo sasambitin pa ang kawikaang ito sa Israel. Narito lahat ng kaluluwa ay akin. Kung paano ang kaluluwa ng ama, gayon din ang kaluluwa ng anak ay akin. Ang kaluluwa na nagkakasala ay mamamatay. Ito po yung kahayag ng Diyos. Eh. Diyos mismo may sabi niya na ang lahat ng kaluluwa ay Kanya. Anak, ama, lahat ng tao. Kabilang itong nagaangke na lumalapas tangan sa Diyos na sa Kanya rin lahat ng kaluluwa. Paano ba yan? Nako kapatid, mag-aral ka pa ng Biblia bago ka lumapit sa akin. Anyway, yung mga kababayan ko, just want to say na <laughs> yung mga ta bulag sa katotohanan, huwag niyo ako didibatuhin dyan. Pag dinibati niyo ako dyan, mahirapan kayo sa akin. Kung Biblia, eh, kung Biblia ang pag-uusapan natin, ako, ayoko sabihin pero nag-aral ako ng theology. Kaya alam ko kalikutin ng Biblia. Di ba? Hindi mo pa pwede na sasabihin na, Sige ba uloy, ganito, ganito, ganyan. Yan ang malinis na paraan. Di ba? Suko po. Sasabihin nyo dito na, Pag, pag, Sige, pag dumating ang araw, Pag dumating ang araw ng paghukom, O dumating, sa, sa mga born again, rapture. Sa mga, Iglesia, paghukom o pagwawakas ng mundo. Di ba? Sa katoliko, sa purgatorio. Di ba mga kababayan ko? Pag dumating ang araw ba kaya ka ba? Iligtas, tigi boloy. Kasi sa mga sinabi ni Kiboloy doon, di ba? Jasnel, oh, taga -K o taga kayo JC ka, nakita ko yung logo mo, taga kayo si JC, o. Oh. Kaya bang, kaya, kaya ka bang, ano? Kaya ka bang, kaya ka bang uh, sagipin ni Kiboloy? Baka pagdating ng pag uuko magsama-sama kayo dun. Kasi sa Biblia, lahat ng nagpapakilalang pag-aari niya, kanya ang mundo, kanya ang ano, at nagpapakilalang ang Diyos Anma at siya, at nagpapakilalang Kristo sa Pilipinas. <laughs> mga kababayan ko, ay mga bulaang propetang sinasabi sa Biblia. Para malaman niyo lang, ha? Eh, ako lang, ako sa akin lang. Pero anyway, mga kababayan ko, alam mo, Chris Niel, pag nasagot mo na yung yes or no ko, papainggang kita. Kahit magbitaw ka ng ma Bible verse dyan, verses, verses mo, simple lang ang tanong ko, sasagutin ko yung verse mo. Pero tanongin ko, pag-aari ba ni Kiboloy ang kaluluwa mo? Sagutin mo lang ako doon, sasagutin ko yung mga verses mo. Sa so tingin ko, hindi mo pa nasasagot yung tanong ko, kaya dyan ka na lang muna. Kaya lang kita dyan, nag-e-enjoy ako sa'yo. <laughs> Alright mga kababayan ko, <laughs> Maraming maraming salamat po sa inyo Thank you very much for watching Ayan lang may konting debate pa tayo O may grabe Napalaban talaga ako dito sa mga Bata ni Kibuloy ha ah. Sinusugod na ako dito ah. Mga kababayan Okay lang yan eh, walang problema dun eh, Hindi natin pe pwedeng uh, Hindi pa hindi sila noin. baka sabihin hindi natin i-entertain Mga kababayan ko ah. Jasnel balik ka dito Kapag ano ha Kapag uh, alam mo na yung sagot ha pag-aari ba ni Kibolo yung kaluluwa mo? Yes or no lang ang sagot, ha? Okay? All right mga kababayan ko, magpapaalam na po ako sa inyo. Thank you very much for watching. Ah, uh, salamat sa lahat. Mga kababayan ko, ayan ha. Thank you very much po. Ayun ah, uh, mga ko. correct ka dyan, Sir Koy. We need to discuss all the uh, in respect our God. Yun lang yun. Kailangan po natin discuss yan. May paraan po ng pag-discuss ng pag, pagsupil sa mga tao na yan. Hindi po yung pag-uusapan lang baya chismis. Okay? Hindi po chismis to. Ayan na. Ah. Ayan na. Ah, ah. mga kababayan ko, tanongin kita kung pag-aari ba ni Kibuloy ang kaluluwa mo. Kataga kay OJCK. Okay. Alright, mga kababayan ko, magpapaalam na po ako sa inyo. <laughs> Ayan na. Oh, may bago tayong mga bisita, yung mga taga KOJC. We love you guys. No? Ito lang ha. We love you. Mahal namin kayo. Di ba? Hanggat maaga pa. May liwanag dito. Sama-sama tayong babangon muli. Di ba mga kababayan ko? Ganun yun. Ihatid natin sa kanila ang kapayapaan. Di ba? At sumain nyo rin. Di ba? <laughs> Alright, magpapalam na po ako sa inyo mga kababayan ko. Ingat po kayo palagi. Ako, napalaban ako dito sa taga KOJC. Ha? Ah. Anyway, thank you for your time. Maraming salamat po sa inyo. Ingat po kayo palagi mga kababayan ko. At magsama-sama po tayo sa mga susunod kong vlog. Alright, kita kids. Salamat, thank you everyone. See you tomorrow mga kababayan ko. Bye, Kibuloyans. <laughs> Sorry for the debate huh? Talagang ano, lalabang ko yung paniniwala ko. Tama ba? Marami salamat po. Parang baya para para spare sa ba, pera ng bayan. Ay, taray na. <laughs> may ganun. Yes or no lang ang tanong mo sa <laughs> di mo ba sagot? Ingat, ingat. Ay, ako na ngayon. Bye na Carmen, di dalili. Thank you po. Happy 150 150,000 subscribers. Bye. wala nang credibility to sinungaling sa kongreso sinungaling sa senado Abum Pilipinas is addressed to all government officials and employees and citizens of this country. It is an invitation to all of us to think about being a Filipino and view the nation from a renewed perspective. It is a call for transformation. The transformation of our idea of being Filipino and the transformation of our economy, of governance, of society. Pagong Pilipinas transcends this administration. Bansa. Ito ay hindi pagtakip sa kung anumang mga kakulangan ng meron. Ito ay imbitasyon sa bawat isa. Nakabahagi ka sa paghahanda at pagpapaganda ng ating bansa. Malaki ang inyong may tutulo. Mahalaga ang inyong ginagawa. Ang disiplina, pagiging mahusay at magaling sa kanya-kanyang larangan at pagmamahal. Sa sila? Ito ang Magulang nga? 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 Magulang ng Magulang nga? Magulang nga? Magulang nga? Magulang nga? Magulang sa bagong Pilipinas, ang pagbabago ay nagsisimula sa pamahalaan. While power emanates from the people, change must begin from government. Services must be fast. Projects must be completed on time. Deadlines must be met per schedule. In whatever government office, red tape must be replaced with a red carpet. Yung sungit ninyo, baltan ninyo ng ngiti. Bawal ang mga hindi tapat at nangungulubat. Sa bagong Pilipinas, bawal ang waldas. Pangatlo, bawal ang mga pang-api at naghahari-harian. You are servants of the people, not their lords. Huwag nating pahirapan ng taong bayan. Tapos na ang panahon ng pagkukuyakoy sa loob ng mga tanggapan ng gobyerno. Sa bagong Pilipinas, may pag-asa lahat. Ang pag-asa ng bayan ay nasa ating lahat. Mabuhay ang bawat Pilipino. Mabuhay ang Pilipinas. Mabuhay ang bagong Pilipinas!